Kahabagat, thanks for coming. Thanks sa thumbs up, kahabagat. Salamat. Bigyan po kita ng moderator. Yung kahabagat, may ano ka na po, may moderator ka na po. Salamat po sa pa-thumbs up. Million in the house. Thanks for coming. On the mix. Do it. Here we go again. Neha Chorba, thanks for coming. Le, salamat sa patusok. Alvin TV Vlog, thanks for coming. May moderator ka na po. Ne, magsakat ka, ne. Pwede ka ba ngayon? Here we go again. Yung gusto po umakyat, ayan, nagbaba po ako ng hagdan. May kung gaya ka busy na magsakat ka na, biglang ko na patulugin ko lang bunso ko. Sige. Sige na, pag okay ka na, akyat ka na, ano lang tayo, pintuhan ba? Ano po, yan hong makaano-ano kung pirang aldaw tamayo sa mga amo. Kaya nag-ano ako ning makapag-live man laman. Sa pagbalik ito, puro busy na ba? Ano na siya, Ramadan na. Ramadan is coming. Sobrang busy na tayo nito. Ako lang pala. Rob, Alvin TV. Akyat ka. Ayan, nagbaba ako ng hagdan. Mega love shout out sa'yo. 3 million in the house. Thanks for coming.
Good evening, guys. Thank you sa mga nakabisit dyan. Salamat. Sige. Tissue Roger. Thanks for coming. Mega love shout out. TJ Arceo from Real Dancer Realty TV. And Sisi Hatchorba. Kung nakikita nyo guys, ito Thanks for coming. na South Pole Residences. Kaka-launch lang namin ito guys. And mamaya, papakita namin sa inyo yung Alvin TV, salamat po sa pamember. Thank you very much. kung paano namin Biglang host ha. Busy pa. Sige, Sisi Koy. Pag okay na, pwedeng umakyat Sisi. Mag-ano tayo, magwalwal tayo ngayon. Medyo free si, ngayon si host. Wala si Amo. Kaya medyo maaga. Sis, ilang araw din sis, wala sila. Kaya medyo, medyo free. Alvin TV, salamat. Salamat sa iyong pamember. Bimili in the house. Thanks for coming. Doy, June TV. Mega love shout out. Salamat. Hello, Regine. Mega love shout out from Doy TV. Doy, akyat ka, Doy. Mag-open ka muna ako. Ayan. Mag-akyat ka para may kasama ba ako? Wala ako kasama. Hello, Ping. Mega love shout out. Thumbs up dan. Salamat sa pa-thumbs up, Doy. Haba ba ng commercial ng aking ng aking Doy, kung hindi ka busy, akyat ka, Doy. May kakwentuhan ba ako? Wala pa sila ba? Busy pa sila lahat. Saan ako akyat dyan sa kama, ha? Giatay ka. Dyan sa live ko. May hagdan dyan. Magkanta ka ba? Kung hindi ka busy. Wala pa yung mga team Kalog. Wala pa sila lahat. Busy pa. Tawa ka dyan. 4 million in the house. Salamat. Di ata na kanta to. Sa work ako, my love. Nag-break nga lang ako. Okay. Salamat. Kala ko nasa bahay ka. Wala pa sila lahat. Busy pa sila lahat. Wala pa nakarating. Ikaw pa lang. Lobat na ba? Robs, akyat ka na, Robs. Samahan mo ko. 5 million in the house. Salamat. Baka mga tulog yun, Ping. Oo nga eh. Wala nakarating eh. Oo, wala pa. Ikaw pa lang.
Maaga-aga ko ngayon, kasi wala yung amo ko ba. Ilang araw din to, 5 days. Wala sila, kaya medyo ko ng medyo maaga. Wow, siksik ka ngayon, host. Bigla tuloy ako nahiya si Rogin. Akit kasi si Rogin. Bawi, medyo gumanda-ganda yung pakiramdam ko ba. Akyat ka para ngungaw tayo ba? Lobat na ba, Sis Rogin? Ang pag-ibig mo load sa 5 million in the house. Salamat. Abu, asan ka? Andito si Rogin. James Doc TV. Mega love shout out. Thanks for coming. Nasa baba pa ako, antok pa ako. 4 AM na ako nakatulog kagabi. Bakit sis? Nabisi ka ba kagabi? Bakit ka gano'n natulog? Doc TV, may moderator ka na po. Thanks for coming. Birthday kasi ng anak ko ngayon. Oo nga, nakita ko sis. Binati ko happy birthday sa baby mo. 6 million in the house. Salamat. Robs Alvin TV. Thank you. Salamat sa pakulay. Guys, pa-love naman guys sa nakapin. Alvin, magbaba ka ng bahay. Wala pa nagbababa ng bahay ba? 5 million in the house. Mga busy pa sila lahat. Nagtandawala sila. Baba ka bahay. Okay. Ano to? Akyat ka, Doy. Ayan, nagbaba na ako ng hagdan ba? Ganda ng song ko, lobat na daw ba? Ang pag-ibig mo, nakaload pa ba? Ako sa oh, mali pa. Buti na lang wala silang wings dyan. Napagtawanan na naman tuloy ako. Akyat na, may hagdan na dyan. Doy, akyat ka na. Guys, palab-lab guys na nakapin guys. 5 million in the house. Ayan, buti na lang na-late siya ng pasok ko. Kung hindi, ay narinig ba? Natawa siya eh. Ang aga kong nawali. Giyatay. Wings. Mega love shoutout sa lahat. Guys, palab-lab guys na nakapin guys. Ganda ng karta kasi. Ngaw ko ng ngaw. Nandito. May tao na pala ako. Wait lang. Ayan, may bisita ako. Salamat sa pag-akyat. Dito lang ako eh. Break time? Yeah. Saka, dito lang ako. Sige. Siksi mo ah. Salamat.
Salamat sa pagpunta. Pala ni Pino. Energetic ka ngayon, host. Ano, Wings? Nakainom ng gamot ba? Bawi ako kasi nahihiya na ako sa inyo ba? Bawat ano ko ba may naririnig kayo sa akin? Kita mo ko, Peng? Ha? Nakita mo ako? Ano, Doy? Nakita mo Oo, ako? nakikita kita. Narinig mo ako? Oo, nakikita kita. Oo. Narinig mo ako? Ako, naririnig mo? Oo. Yeah. Sabi ko mamaya, balik na ako. Ah, 20 minutes, sige, okay na. sige. Nagkapila ako eh. Sige. Sige, samahan. Sige, salamat. Samahan mo ko habang walang umaakyat ba? Yeah. Para makita kita. You know. Sana all. Sana all makita. Uy, umakyat sila, boy. Giato. Tete Rogin. Pwede mag-request. Bigay ka ng may kapal. Giatay. Unlimited ka, host, ah. Unlimited saan? Kuya Doy, may galang shoutout, sabi ni Hatshor ba? Ayan. Unlimited saan? Akyat ka, ano? Hindi ko makita yung mga comment nila. Mga message nila, hindi ko makita. Ano? Yung message nila, hindi ko makita. Hindi mo makita. Isa lang cellphone mo. Yeah, isa lang siguro cellphone mo. Host, magbasa ka ng comment. Nakita mo lang yung dream boy mo. Giatay ka, Wings. Isa lang cellphone ko, ito yung dala ko. Kaya hindi ko mabasa sige, okay lang. Ako na lang. Kaya hindi ko mabasa yung message nila. Hindi daw mabasa yung mga comment niya, sabi ni Doy. 7 million in the house. Salamat. Alin ba babasahin ko, may ano ka ba? Mga comment ka, Wings? Nabasa ko na lahat, Wings. Sabi mo, energetic ako. Tapos, ano pa yun? Pinutik yung chat dito. Dahil ko. Sige. Mawala ka eh. Oo. Huwag mo lang pindutin para hindi ako mawala sa harapan mo. Abo, thanks for coming. Sana all my lover boy ka na host. Di atay, Robes. Akyat ka na, oy. Duijon, bro. Ako na bahala dito sa baba. Sabi ni Wings. 8 million in the house. Salamat. Bakit hindi ko masin? Kasi nga, isa lang yung gamit mong cellphone ba? Hindi ko rin masin. Huli ka, Esperanza. Huli saan? Di atay ka, Rose. Nawala na tuloy yung kasama ko. Kinikilig ka na naman, house. Wings, walang ganon. Nawala tuloy. Niloloko nyo eh. Nawala tuloy. 7 million in the house. Salamat. Break time niya lang daw. Mag-akyat kayo, baba ko ng hagdan. Oy, Robs, akyat ka na kaya? Para para masaya. $8 million in the house. Salamat. Salamat, guys. Tawa ka dyan. Bro Abu. Sisi Mikay. Good evening. May galap shout out. Hagdan. Ayan may hagdan na kabababa ko lang. Akyat ka Sisi Mikay. May galap shout out from Wings. Di atay. Ayan. Ayan, samahan mo ko. Ni, sure ba? Akyat ka Nawala na si Doy. Bakit nawala ka? Bisaya. Robes. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Bago yan sa atin guys. Wings Vlog. Hello. Francis Mikay. Ayan.
Nawala ka na, Robs, na ano ka. Eko. Ay. Bakit? Bakit? Niakit ka nga ulit. Bakit hindi maano? Bakit nawala si ano, si Hatshore ba? Gusto ko sana yung ano, pe, yung pahiga ba para makita ko, ba? Hindi ganyan yung maliit na Ano, yan, di ano? ba? Maano dyan? Maliwanag dyan? Oo, nakikita ka. Bakit nawala si Hatshore ba? Nahulog siguro yan. Ganyan ba yung pa, ano ba? Hatshore ba, Hindi ko balik ka na, ni. Bakit patayo yung ano mo, yung ano mo, Robs, kaya yung nga, paano man ko? Ano ko sana ba? Ipahiga. irritate mo ba? Ipahiga mo. Ika-rotate? O ganyan, rotate na yan. Tingnan mo, rotate na? Oo. Hindi. O kaya Hindi na din. bumaba ka muna, tapos bumaba ka muna, iayos mo muna yung cellphone mo. I-rotate ko. Tapos balik ka ulit. Oo. Para maayos yung ano mo, hindi na ako makaakyat. Bakit? Andyan yung hagdan ni akyat ka ulit. Hatshore ba? Sinipa mo yung puhos mo. Sinipa ko ba? Hindi ah. Lihat. Sure ba? Akyat ka nga. Sandali nga. Ano na ba nangyari dito sa aking ano? Wait lang. Sisi Mika, ini akyat ka nga, ne. Nasipa ba kita? Akyat ka nga ulit. Ano nangyari? Bakit ganon? Bakit ganon lumalabas? Add stream yan. Oh. Yaw ka na, ne? Ayan, bakit ano nangyari ka sa bagutan na wara ka? Buana, ano talaga wala na Mahina signal ko. Mahina signal ko. Ganon. Use banner Nalaglag to... ako. Bakit ganon? Ano nangyari sa ating cellphone ba? 4 million in the house. Salamat. Nakaturog na ni so ano mo alaga? Nature ba? Nature ba? Balak na ano? Balik na ako, Ping. Sige, sige, sige. Sige, Joy, salamat. Ano to? Bakit hindi ko nakita yung mga comment? Bakit walang Ay, nagpapang ako? taray. Bakit? Talagang Ano? Ano to nangyari dito? Comment. Bakit ganun? Ano ba? Manipindot ba ako? Ayun. Di atay. Nalaglag ka na naman eh. Ano nangyari? Pamilya in the house. Salamat. Nagkaldalaglagan man ang mga guests ko.
Ano nangyari sa inyo lahat? Nagkandahulog man kayo. Balak na. Guys, palablab guys sa nakapil guys. Salamat. Oy, Robs. Richard ba? Akit kayo. Nagkandawala man kayo lahat. Ano nangyari? Brudoy June. Nagbalik na daw siya sa trabaho. Nasa trabaho daw siya, Wings. Rico. Nagkandawala man yung mga kasama ko. Ano nangyari sa inyo? Iniiwan nyo ako. Ka-start ko pa lang. Nagyatay. Robert, asan ka na, Robs? Bakit sinipa mo mga close mo? Hindi ko sinipa. Nagkandalaglag sila. Hindi ko alam. 7 million in the house. Salamat. Salamat sa mga nakabidyo dyan. Hindi ko sila sinipa. Mahina daw ang ni Hot Shorba. Tapos, oy, Robs, asan ka na? Akyat ka na. Si Robs naman, inaayos niya yung cellphone niya. Tapos, si Doy, balik na daw siya sa trabaho kasi, ano lang siya, ano tawag yan? Ano siya, yung break time lang. Huwag masyado yung muko, ang bata. Ay, kaya abo. Hot Shorba, may galap shout out from Sisi Mikay. $7 million in the house. Miss Mikay, may galaw shout out from Abo. Ayan. Oy, sino gusto umakyat dyan? Akyat kayo, guys. May kasama ba ako ba? Kevin, may galaw shout out, bro. Balik na ako sa work. Nag-break lang ako. Yan. Nag-break lang daw siya. Kaya break na din kami. Yes, 8 million in the house. Salamat. Dibdiban ata labanan, Abo. Ne, akyat ka na, ne. Dali. Tapos wait natin si Sisi Rogie, nasa baba pa daw siya. Bukas mag-aabaya ako. Sige bro, Doy, Jun, ingat. Ingat daw, Jun. Kaya nga, sabi ni Abo, oy, palakihan labanan dito. Kay Wins, Biatay. 8 million in the house. Thanks for coming. Akit kayo, guys. Nang may kasama ako. Brewings from Abo. Oy, ngayon lang gumanda-ganda yung pakiramdam ko, Abo. Kaya medyo ko ngayon. Ilang araw akong masama pakiramdam ko, di ba? Nakainom na ako ng gamot. Naibili na din ako. Kaya medyo okay na yung aking pakiramdam. Hatcher ba? Akit ka na. Ayan. Guys, palablab guys ang nakapin, guys. Bakit hindi man mag-pick? Pag mabalik man siya sa ano bang nangyari dyan? Ewan ko siya sa cellphone mo. Sa cellphone mo man yan. Hayaan mo na. Okay na yan. Kaya nga, tapos yung headset ko, hindi man na-connect tong lock na to. Hayaan mo na. Malakas naman ang net mo dyan, di ba? Nandyan sa, yata loob yung, nandyan na sa tabi mo yung wifi eh. Ano ba yan? Ayan. Bakit hindi man magpakita ka, Chorba. Hindi makunik okay na yan. Hayaan mo na, wala ka mang kasama dyan. Palakihan labanan dito. Kayo. Oh, 6 million in the house. Guys, palablab naman guys sa nakapin, guys. Alam ko hindi nyo pa yung kadikitan.
Si Robs Abel TV, ayan. Brewings, Jatay Abo. Mag-abaya ako? Sabihin niyo lang, mag-abaya ako. Yung Everest mo, Jatay ka, Wings. Uy, hindi man. Mag-abaya ako? Ne, magsalita ka dyan, Chorba. 6 million in the house. Salamat. Palablab naman guys sa nakapin, guys. Ayan si co-host, si Rose TV. Ayan. Tawa si Wings. Akit ka, Wings. Oh, nalaglag na naman si Chorba. Mahina ang net niya. Bakit hindi makonect, pe? Baba muna ako, pe, para ikunik ko muna tong headset ko kasi makamarinig Ikunik mo muna. Ikunik mo muna yung headset mo. Ha? Bago ka mag-akyat. Ikunik mo muna yung headset Kaya mo. kanina naunto eh. Sige. Sige na, baba ka muna tapos akyat ka ulit. Sige. Guys, mag-type kayo dyan, guys. Huwag kayong tawa-tawa. Mamaya na lang. Hot Chorba, di mo kaya taas. Sanay ka talaga sa baba. From Wings. Nasa room na kasi ako. Mahina na ang net. Di atay, sayang naman. Wala akong minsan lang ako mag-ngangaw kasi wala si amo. Medyo tayo ngayon ba? Medyo ba tawag yan? 9 million in the house. Salamat guys. Mas maganda sa baba, Wings. Oo nga naman, Wings. Mas maganda sa baba kasi pag nasa taas ka, mahuhulog ka, masakit. Mas mainam na yun sa baba. Yatay. 9 million in the house. Salamat guys. Hot Chorba, masarap talaga sa baba. Yatay kayo. Umakyat pa kayo. 9 million in the house. Ayan. Nawala na rin ang net ni Robs. Maganda bumira pag nasa baba, Wings. Wow, may birang nagaganap. Aray ko nang, nangangalay kagad ang binti ko ba? Likod, Ikod sa baba. Giatay, ikod? 10 million in the house. Salamat, guys. Palablab, guys, sa nakapin, guys. Ayaw ko umakyat, host. Masarap sa baba. Gusto mo rin ang kasama ni Gusto mo kasama kayo ni Hot Chorba? Di atay. Samahan niyo naman ako dito sa taas. Pati isang phone ko, may aling loading na din. Ganon. Sayang ni akyat ka ni. Minsan lang to, oh. Pagbalik nun, busy na tayo. 10 million in the house. Ayan. Salamat guys sa mga naka-BG dyan. Medyo gumanda talaga pakiramdam ko ngayon, abo. Wow! Salamat, Robs. Akyat ka na. Uy, aray ko. Mas masarap baba kaysa sa taas. 12 million in the house. Salamat. Dito na lang tayo, Wings, sa baba. Masarap dito. From Hot Chorba. Ayan. Ay, buti naman walang problema ngayon. Unlimited yung Yuda mo. Yuda mo host ngayon. Yuda? Anong Yuda yun, Wing? Hey, Wings, ano yun? Ay, nakuha ko na. Oo. Salamat, Robs. Mas masaya. Wag na.
Unlimited yung kamay pag sa baba. Ay, ganon. 11 million in the house. Guys, palablam naman guys sa nakapin guys. Alam ko hindi pa kayo dyan nakadikit. Si Sir Ojen, salamat sa pa-BG. Oo nga, hindi na gumagalaw si Robs. Robs, baba ka muna, tapos akyat ka ulit. Baka humina yung net niya din. Si Sir Ojen from Hot Chorba. Rogin. From Kyrie's, ayan. 10 million in the house. Salamat sa inyo, guys. Sisi Hachorba. From Sisi Rogin. Kuya Wing. From Sisi Rogin. Ayan. Hindi na gumalaw si Robs. Di ko mapasok yung puso ng nakapin. Katapos lang kargahan yung puso ko. O, ganon. Hindi mo siya mapasok. Dan sa'yo, Robs, from Hot Chorba. Robs, sasang ka na? Mag-iwan lang kayo ng bakas, guys, para mabalikan kayo ni Robs. Nangangalay man ang aking binti. 7 million in the house. Salamat, guys. Ang braso ko talaga, para talagang binti, kalaki. Sana all, madaming kinarga. Sana all. Sana all. Akyat ka na, ni. Bukas na lang hahanap ko puso ng nakapin. Wag lang ngayon, host. Okay. No problem. 6 million in the house. Salamat. Pero parang nangangarin ang binti ko. Ayan na. Nag-uumpisa na naman si host. Nawala na talaga si Robs. Ano na nangyari, Robs? Hindi ka na nakaakyat. Andiyan ka pa ba? Mag-type ka nga. Ngalay. Host! Bakit? Ang pangit ko ba? Ay, kiyatay na yan. Hindi na nakaakyat yung mga kasama ko. Ano na nangyari sa inyo? Gusto mo puntahan ko na lang sa bahay nila. Taga saan ba yan, host? Sal! Good evening. Thanks for coming. Ayan. Nandito lang yan nandito yan sa bahay namin ngayon ba? Dito lang din yan sa Riyadh. Ayan. Sal, thanks for coming. Braso yung nagdala, host. Oo nga eh. Ayan, ang laki-laki kaya. Sal, mega love shout out sa'yo from Hot Chorba. Braso pa lang, ulam na. Yun lang. Yatay. Hello, Hot Chorba from Sal. Mag-type kayo, guys. Yung braso mo, host, hita ko. Uy, grabe ka, Wings. Grabe siya. Hita talaga. Thank you, Sis Rogin. Sa pabichi mo dyan, Sis Rogin. Salamat. Yung kaibigan ko, nasa exit 2 daw siya sa Riyadh. Sino kaibigan mo? Coffee ho. Salamat, Sal. Ano tayo ngayon? May ano tayo ngayon, French fries. Kala ko yung saging mo na yan. Uy,
Grabe naman yung laki nun, at Yorba. Baka mamatay-matay ka na nun. Di atay. Di ba? Laki talaga ng braso ko. Paano kaya paliitin to? Oy, Robs, akyat ka ulit. Hindi ka na umakyat. Hindi, nakita pa ba yung nandiyan pa ba yung aking hagdan? Hindi na talaga sila mga nagsiakyat. Ayaw nila akong samahan. Samahan nyo naman ako, guys. Wait, lumating yung camel. Okay. Ay, nasa trabaho ka pa? Nasa trabaho ka pa, Wings? Akala ko nasa bahay ka na. Nasa ano ka pa pala? Anong nangyari sa'yo? Natagalan ka? Nawala man yung signal, pe. Nawala yung Pumunta ka dyan sa sala. Di ba nandiyan sa may gilid yung sa may likod? Hindi, Nandiyan sa may... inano ko lang yun. Mayroon na ano lang yun inano ko na lang yung wifi ba, i-off ko lang. Kasi naano siguro yun. Lagay mo na ako ng okay. Malakas na yung signal dito, yung isang Sabi mo lang yung mo, wifi mo. Sabog talaga ako. Kaya ate ka. Sabog talaga atay Paakyatin mo sabog yung talaga atay. Singer ka dyan. Sa balon-balunan mo ngayon, balon-balunan mo niyan, Wings. Oo, ang laki naman nun. Mahina net ko, ilang beses ako umakyat, di ba? Nga eh. Bakit ganun? Di ate, kapakatay mo talaga ako. Yung mga singer 5 million mo. Salamat. Ha? Kakantahin mo yung mga singer mo? Ano? Mag-request ako? Wala nga akong singer. Nagngangaw lang kami pag ako. Pag ako, ngaw lang. Hindi walang singer dyan? Wala, si Jennifer lang ang maraming singer. Si Jennifer ang maraming singer. Ako si Sisi. Thanks for coming, Sisi Koy. Thanks sa patamsa. Kung nagala ko pa yung ko, magkakanta din sana. Ako wala lang, isa na lang yung cellphone ko. Tingnan ko muna itong pinamili ko. Kaya nga, huwag ka magkanta. Mag-request man ako. Di mo, ano na lang yung request ko. Sisi ko, may moderator ka na po. Salamat. Tingnan ko muna ito. Basahin ko muna itong ko pa. Ano yan? 4 million in the house. Salamat po. Hindi kasi Ako nga medyo... Ay, ako ang lamig pa naman dito. Ang lamig pa naman dito sa kwarto liit, di ba? Lamig, no? Kaya hindi. Bakit malamig? Malamig man. Ay, sus, ginoo ko ang payatot. Lamigin man, dahil. Kaya dito, ganyan ako, dahil, para habang manood ng mga ano nyo dyan, di pa ganyan. Ilang oras ba yung live mo? Ilukaret? Ilang oras na? Lang to, saglit lang to. Ako si Sisi, salamat po. Hanggang lang tayo, 2 hours. Mag-ano ko kasi pagbalik nila, na ako, busy na ako, 2 oras. I-invite mo din yung mga friend mo pag nag-live ako. Mag-accept din kayo ha, pag nag-live ako sa Friday. Sige. Salamat sa panty. Welcome, Sisi Koy. Salamat sa patamsak mo. Guys, palablab guys na nakapin, guys. Salamat. Yung iba kasi busy pa sila. Mga nasa work pa sila ba? Maaga yung live ko. 6 million in the house. Tingnan mo pa yung binili ko, Tingnan mo pa. Ano yan? Kasi kung hindi to nag-sale, hindi ako bibili nito. Tingnan mo yung niya. Malaki ba? Malaki pala. Oo. Ala, sige, try natin ba?
O, itry mo. Ano lang siya, Malaki 40 pala yan. ml. Hindi pa ako nagilamos. 40 ml. Eh, kung hindi to Ah. nag-sale, uy, try ko to. Baka maganda to ba? Baka Thumbs mawala up yung ano ba? dikit sa nakapin. Salamat, sisi ko. Paiwan lang, sis, ng bakas, sis. Ayan, babalikan kayo yan. Nagbabalik yan. Salamat. Ako si Salamat Sisi, sa mga salamat. nagpapatak Diyan dyan. sa nakapin. Padikit na rin mga Salamat, langga. Sisi Rojen. Salamat, Padikit Sis na rin mga Rojen. langga. Ayan. Iwan lang kayo ng bakas ha. Para balikan ko kayo mamaya. Ayan, mga dumidikit na sila sa'yo. Maglagay lang kayo ng from ping. Para alam ko kung Sisi saan kayo nanggaling. Rojen. Ako si Sisi. Medyo ano tayo ngayon ba? Ako si Sisi. Mega love shout out from Hot Shorba. Salamat. Nagugutom ako. Kain ka ni. Sige, kumain ka. Ako ni, kadakol ko ni stock niya. May ano ko ngayon. Makdo. Makdo. Kundi at yan ako makakanta. Ano yan. Ngari. Mangaw nga muna kita. Mapagutom kita muna. Mega love shout out, Sisi. Ako. Si Sisi. Ayan, from Sisi Rojen. Ah, hindi pala siya liquid tea. Parang siyang cream tea. Cream? Tingnan ko Cream pagka. na ano, na may sunblock. O di try mo kung maganda Sunblock siya. eh. Maganda siguro to. Uy, alam mo naman. Sunblock talaga siya, pe. Pag gumanda ka, Hindi mo na ako nakagamit pa nito. Nag-try lang ba? Sunblock pala. Kasi yung amoy niya, pang sunblock talaga. Hindi siya cream na, yung cream na pampaputi. Sunblock lang siya. Pero at least 50 SPF siya, pe. Hindi to basta-basta huwag masunog. nyo ako sisihin, ha? Ako si Sisi. Sisi ko. Ay, salamat, Sisi ko. Sa pagpunta. Ayan. Yung mga Team Kalog, ayan. Yung mga ano ko dyan, oh. Mga busy pa sila nasa work. Bakit team Pero ang team mo nangangamit si ng ano, aking- Kalog? Hindi, mga team na, hindi may team kami kaso nga lang sa umaga. Yung yung original, kaso nga lang sa gabi, puro kasi mga Kalog. Kaya nagtatawagan kami ng Team Kalog sa gabi. Mga baliw ba? Hindi man Team Kalog lang sa gabi lang yon. Ano yon, Team Monetize saka Team Monetize saka Team Support. Pero sa gabi, pag kami nagkakalokohan, mga kalog daw kami kaya nagkakatawaan sa gabi, kalog ang tawagan namin ba. Sino man yun ang mas active? Yung team support o team monetize? Lahat naman. Team Monetize, maganda. Bakit? Supported? Oo, supportive. Mababait lahat ng mga lahat ng mga mga founder. Lahat sila mababait. Lahat naman sila mababait. Salamat si Sir Roger. Nangangarit na si Sir Roger ng aking binti. Kiyatay, 6 million in the house. Wala talaga tayong upuan. Ang hirap pagka yung yung naupo ka ng ganito. Yung wala tayong upuan. Upuan ni Lina, oh. Oo. Masakit sa masakit sa binti. Mag-exercise pa ako mamaya. Pagkatapos mo mag-live, mag-exercise ako, saka ako magbihis ng pajama. Basa-basahin ko muna kung mga binili ko ba. Kami din member, oy, mababait din. Oo naman si Rogin, alam ko yan. Alam niya yan. Lahat ng member, lahat ng love ko kayo lahat. Diakay. Mabait ba talaga sila? Sabi ako si Sisi, lahat naman mababait. Mabait pagtulog, si Rogin. Amateur ba? Paggabi, mga baliw. Diakay. Mabait pagtulog talaga.
pagtulog nga, hindi pa rin mabait, naninipa din eh. Ay, papasawan. Aray ko na nga lang ngangawit ang binti ko ba? Mga busy pa Lasan mo. sila. Hmm? Lasan mo. Maklasan mo. Haplas ano yung haplas ko? Wala man akong panghaplas. Ako, may 80% ako. Konti na lang din. Galing sa Pinas. Oo, the best. Oo, ako si Sisi. Lahat sila mababait. Promise. Maging member, maging mga founder, ang babait nila. Talagang mga very Hindi mo pa kinain supportive. yung ano mo. Ayan. Kaya ako, yung price lang ang kinain ko. Yung Mamaya. burger, bukas na to. Mamaya, maaga pa kakain ko lang kanin ba? Si Risa daw, ang hapunan lang yan. Tulog na sila ni Noni, donut lang. Yung pas. Eh, kaya nga, kawawa naman. Alam mo naman yun, pag nag-travel sa Dubai, bukas na yan sila orderan ng Mac siguro. Kasi pagdating daw nila, diretso na sila nagpunta sa Burj Khalifa. Nag-mall sila doon. Punta nga ako sa kanila. Sige, punta kasi. Yatay. Ako dinner ko ngayon, milk tea lang. Wow. Milk tea lang. Ikaw na, naka-milk tea. Dahil ka talaga, hindi mo talaga kaya ng ano mo. Hindi talaga kaya ng iyong, ano ba yan? Tawag yan? Wi-Fi, mag-akyat. Nagugutom na nga ako, kumain ka, oy. Pag binigyan nila ako ng Gcash, min, mabait talaga sila. Ay, yatay. Mag-ipon tayo na maghanap tayo ng sponsor, magpa-Gcash tayo. Gcash talaga. Maghanap tayo ng kanope. Kano talaga? Magkape sana ako kaso baka di na naman ako makatulog ng maaga. Ako ni kahit anong gawin ko, hindi ako ano pa kasi pag sanay na yung mata mo na yung antulog mo ganong oras, kahit nakahiga ka hindi ka makatulog. Kung anong oras yung ano mo ba, yung mata mo. Yung mata mo, ano talaga, yung sanay na. Sanay na yun sa oras Si na Hos, may Gcash yan. Oo, ne, pag uwi ko, ne, ano talaga ako, bili ako ng roaming. Para yun na lang ang gagamitin ko para ano, may pa-Gcash tayo. Para pag may ano, magpa-game. Grabe talaga. Ha? Itong balik siya na lip balm ba? Kasi, hindi talaga siya nag-sale, no? Sanay naman matak ko matulog ng 11:30 ha. Paano ba gamitin yung roaming na yan? Oo nga, hindi ko pa rin alam. Pero ano daw yun? Paano ba yun, Robs? Di ba pagka may roaming ka, mayroon na talaga yung Gcash? Mayroon na talagang Gcash yun? Gcash yung mag-ano ka pa dyan sa Gcash, mag-apply ka pa doon sa Pinas ka, mag-apply ng Gcash. Doon ako nag-apply yung akin. Sa Pinas pala mag-a-apply ng Gcash? Doon, ano mo yun doon. May mga fill-upan ka dyan sa Gcash para magkaroon ka ng Gcash na account. Kasi yung akin, mayroon na sana. Hindi ko kasi alam pwede yun dito, kaya pinadala ko sa anak ko. Pwede daw yun. Pwede ka naman magka-Gcash dahil ano ko daw yung Gcash ko? away from Pinas. Pero kasi in-apply yun, mag-fill up kayo eh. Mag-fill up ka dun sa Pinas. Halimbawa, nagbili ka ng SIM card doon. Mag-apply ka doon. May mga fill-upan ka. Tapos hintayin mong i-approve ka para magkaroon ka ng Gcash. Kaya yung akin, mayroon yun. Sayang. Kaya nga pag-uwi ko. Ko nga yung anak ko kung tinapon ba niya yun o ano. Kasi napadala yun sa cellphone ko eh. Sa isang cellphone na hindi natanggal. Sabi ng anak ko, ma, may SIM-man pala to. Sabi ko, ay hindi ko pala natanggal. Itapon ko to mo hindi ko man ito magamit. May SIM card daw siya. May Gcash pa naman yun bago. Naka-register kasi hintayin mo pa yun kung ma-approve eh. May mga pindot-pindutin ka ang nagawa mo sa akin pinsan.
Yung pinsan ko ang nag-ano nun. Kaya na-approve na yun. May GCash na. Sayang na. Uy, paano na kaya yun ba? Oo. Paano na kaya yun kung uwi tayo ng Pinas tapos Hindi mo na mag-apply tayo ng makukuha GCash? yun. Iba na naman. Pinauwi, Hindi, iba na pinauwi naman mo yung na eh. number. Pwede ka naman magka-Gcash kahit wala sa Pinas. Ako si Sisi, siguro pag uwi ko kasi pauwi na ako, pagbalik ko bibili ako Kaya nga, para yun na pero, lang din ang magamit ko, kaya nga, hindi pwede yung hindi magka-GCash, pero yung doon SIM ka nga dito. pag, Oo pag nga, nandito ka na, ano ako, doon ka mag-apply na sa Pinas. Pero pag dito na, pwede na yon kasi dito na. Eh, hindi ko alam. Akala ko hindi pwede. Kaya wala lang sa akin yan. Pwede pala yun. Joker mo na. oo. Paano ba yun? Ako si Sisi, sabi ni Hatchorba. Ako meron, download ka lang Gcash. Ako si Sisi. Ano siguro Sisi, pagka meron ka ng SIM na galing ng Pilipinas na roaming, wala kasi akong SIM, kaya pag uwi ko yun ang bibilin ko. Abo, salamat Abo sa pabichi mo dyan, Abo. Dito ako sa Oman, gusto ko sana magka-Gcash. Ne, pag uli muna lang, ne, uwi ka na din, di ba? Doon na lang tayo bibili, sabay tayo. Kaso yung SIM ba na gagamitin? Doon nga sa Pinas bibilhin, di ba? Yung roaming, kasi wala man dito. Doon tayo bibili. Abo, from Hot Shore ba? Parang antok man si Robs. Tapos yung gamitin mo, number na sa Pinas, dapat active at wag mawawala kasi need activate. Oo nga, ako si Sisi, ganun nga. Kaya kailangan every month talagang mayroon ka talagang load, di ba? Para maging siyang active. Ganun ang gagawin ko. Lagyan mo man yun ng savings. Di ba? Oo Pag nga, may ganun savings nga, ka, lalagyan nga. hindi lang load. Yung savings mo naman eh. Ano mo doon? Pero Pwede. akala ko kasi hindi mo Kasi gamit yung dito. friend, Kaya nag-ano sana ako ng BPI. BPI ba dito? oo. Alam mo Di ba yung sa friend BPI ko ka nasa dito? Qatar? Ganyan din, Gcash. Pati pagpadala niya dyan na din pinapadala sa Gcash. Pero nasa Qatar siya kasi active nga yung ano niya ba. Pwede daw yun. Kaso Hindi, yung ano ba kung yun? gusto mo, BPI na lang anuhin natin dito. BPI na lang ang anuhin natin dito ba, BPI? Bahala na pag uwi. Tapos yung gamitin mo Dito yung ba number dito? na sa Pinas. Dito, BPI ang anuhin mo. Kaya nga, parang naghang na naman yung cellphone ko ba? Kaya tay. Nalate na ako ng basa na naman sa aking mga ano. Hindi mo lang ako makaanuan dito. Kung dito ako sa upuan, wala man kasi akong isang cellphone, kaya hindi ako pangisda. Kaya sabihin mo sa mga kaibigan mo na yung mga ano nila, maglagay sila ng bakas ba, tamsak tapos bakas kasi balikan ko lang sila mamaya pagkatapos Oo. ng live mo. Kasi ngayon hindi ko Oo. makita mga ano nila, wala kang isang cellphone. 6 million in the house. Guys, paiwan na lang guys ng bakas guys sa nakapin guys. Kasi hindi niya nakikita yung mga comment nyo. Hindi rin siya makaano kasi isa lang yung cellphone niya ba. Diyan sa nakapin guys. Kiko-host guys, paiwan na lang. Ano ba to? Sana ba to? Gamit kong number is yung extra number ng sister ko. Ganon. Hot Chorba from Abu Yusuf. Si Rogen, salamat. Kasi dito pwede mag-transfer ng GCash. Oo nga, pwede nga yung kahit nandito tayo. Kaso nga lang, kailangan natin ng SIM. Rogen from Abo. Salamat Abo sa pabiji. Abo from si Rogen. Oo, pwede mag-transfer GCash kahit wala sa Pinas. Oo, ako si Sisi, pwede nga. Try ko nga yan. Oo, try natin. Bili tayo pag uwi. Yun na lang ang magamit ba? Ako pag wala naman laman Gcash hindi makasend. Paano nga walang laman? Ako si Sisi. Gamitin ko yung sa anak ko. Pwede ba yun? Asan ba yun sila, Siguro. Asan ba yun mayroon sila sa na Pinas? sa Oman. Dito. Hindi, mga nandito. Mga nasa abroad man to. Nagbakas na ko, Robs. Sa upcoming mo. Ayan, nagbakas na raw sa'yo si Hatchorba. Meron na doon. Nilagyan ko na siya. Moderator na yun. Pero, ano ba, pag manood sila ng video kung saglit para yung ano nila, yung dikit nila, hindi malagas.
Nanonood man sila, bago man sila magdikit, nanonood man yan mga yan. Ox, kanta ka na, giatay ka, abo. Kaso hindi Sige pwede na, gamitin pampamember, pwede lang palipad. Ay, ganun ba yon? Ako si Sisi. Hindi pwede pampamember yon? Di ba yung mga palipad sa lang. Pilas, di ba yung sa Pilas, yun ang mga gamit nila? Sa pamember? Kasi dito, sticky Ganun lang ba ang yun? gamit ko. Yan. Palipad, sabi ni ako si Sisi. Palipad Pwede lang na kaya, yan sa pe. Kasi palipad. kay JPP, palipad lang, pe. Yung gamit niya, Walang DTI, pamember? palipad lang. Ang pamember Ganon? sa SIM card natin dito, pero STC, pero yung ano, parang palipad lang yung ginagawa niya. Kaya nga hindi siya Ganon? makapaano sa akin. Palipad, ano ba yun? Palipad ba yun? Hindi nga, nagpamember siya sa laptop niya gamit. Tapos pag Oo. nagpalipad siya, pwede siya magpalipad lang. O, yun pala yun. Ganun pala yon. Pag outside Pinas, sabi ako si Sisi, ganon. If nasa Pinas ka, magagamit mo. Ah, ganun pala yon. Ang Gcash pala, pag nasa Pinas ka, magagamit mo lahat. Pero pag kayong roaming, na nandito ka, puro palipad lang Palipad yung lang. pwede mong gamitin. Dahil hindi pwede ka magpa-member. Ah, hindi din pala maganda. Eh di, ano din pala. Kaya Ano nga, ang tawag dyan? gamitin mo dito, yung number mo na lang dito para makapamember ka, pwede ka magpalipad. Gano'n, Tulad yung akin, need easy mo lang. talaga pala na ano, yung number natin dito. Ganun pala yun. Kaya nga, katulad ng akin, no, STC ang inano ko. Kaya hindi na ako nag-ano. Kaya nga hindi ko O at nagamit least yung ngayon, ano, Gcash. at least ngayon, alam na natin na ganun pala yung ano nun. Kasi ang ano ko, Buti na lang yung ang si ano ko Titi ko. talaga, Ano yun? Sino yun? yung Si Titi ko? number na lang sa Pinas. Ako si Ha? Titi. Siya ang nagsabi. Saan ba yun si ako si Titi? Sa Qatar? Ako si Sisi. Sisi ko saan bansa ka ngayon? Ano ba tong bandila niya? Hindi ko alam kung saan to ba. Marinig mo ako dyan, pero hindi. Kasi isa lang headset ko. Oh, oo, naririnig kita. Ako isa lang din naman headset ko. Hindi man ako nagdadalawa. Oh, ganun. 7 million in the house. Salamat. Ah, sa Dubai pala siya. Nasa Dubai ako si Sisi. Open city man yun doon. Open country. Kaya ano niya. Tayo, hindi man tayo nakatry dito ng ano. Ano ba yun? Yung Gcash nga. Kaya hindi ko ngayon na ano yung Gcash ko. Ang Dapat ganun na pala si yun. Jennifer Eh, at nag-live. least ngayon, Ano ba si? at least Eh, ngayon, Sisi, alam na namin, ha? ano ba tong ano ko? Nagkaroon-dalay naman. Ano? Kita naman ito. Si Jennifer ba? Tapos na siya nag-live? Hindi pa. Hindi pa siguro. Hindi pa siya. Mamaya pa yun. Ano yun eh? Ano kung matapos yun? Anong oras na kung matapos? 7 million in the house. Salamat sa mga nakabigit dyan, guys. Ano nangyari? Nagbakasyon kami dyan, Sisi, sa Dubai nung nakaraan. Ayan, galing sa Dubai si Sisi Hatsorba nung nakaraan. Kaya lagi siyang busy. Hindi siya nakakapag-LS. Laging ano siya. Laging layas. Layas pa mo. Di pa tapos si Iper. Dami niya singer. Oo, marami laging singer yon. Wow, Bili na sana talaga tayo all ng papasyal lang kayo sa Dubai. Ano? Kailangan makabili na ako ng cellphone para pag nag-live makakanta din. Oo, bumili ka Wala, ng cellphone. O, wala pa kanta nga ka. akong budget Gusto mo na. kanta ka? Kanta ka, Hindi Rox. nga, nandun din. 6 Hindi million ko na lang. dinala yung kanta-kanta ko. Hindi ko dinala yung V8 ko ba? Wala mang cellphone isa. Paano Yan man dapat. magkanta kung V8 lang? Sabagay, wala ka palang biit. Ano, dapat pala dinala mo. Dapat pala pinaalala ko para may nagamit ako, di ba? Ay, kaya, Sai. No? Ano na lang, pag nabago mo yung ano doon, yung mga pag-sit ni Bebe doon, hindi na maganda yung boses, nakasit na yun, maganda ang boses noon. Pag pinakailaman mo, hindi tayo marunong Wala. magbalik kung ano na. Ay, kaya hindi ko pinaano yun. Kasi pag may cellphone ako, itry ko din yun kung ano. Kaya hindi ko pakialaman, hindi ako marunong mag-ano doon kaya kung mapangit yung boses. Nakasit na. Tayo, hindi pa naman tayo marunong dyan. Paano na pag ikot-ikot natin ng gano'n na, biglang na sabog na yung busit, di pangit na pag nagkanta.
Ayun, maganda ang ano, tinry ko na, nag-record ako nun, kasi lang wala yung cellphone. Hindi ko lang ano. Lapit lang kasi Oman to Dubai, Sisi, 5 hours lang biyahe sa car, ganun. Global Parang nakapinta ano na lang ako, din, Alcobar. nakapunta na ako, pero dyan sa Day, Bigulan, hindi pa mahal bayad. Ano? parang dito lang din yan sa Riyadh, papuntang Alcobar. 4 hours lang din sa Alcobar. Diyan, 5 hours, mas malayo pa. Dito, 4 hours Ganun. galing dito, papuntang Alcobar. Nagkaar lang kami noon ni Amo, di ba? 4 hours lang. Pagdating namin doon. 4 hours. Oo nga, malapit lang. Sabi ni ako si Sisi, ganun. Bakit may manok? Umaga na ba? Abo! May panabong ba tayo? Wala mo tayong panabong, abo. Hindi, baka may Yeah, narinig ko ay. sa narinig mo. Sisi Rojen, salamat Sisi ko. Nasa baba ka pa, sis? Ilang oras na, pe? Matulog kaya muna ako, pe, no? Sakit man ang ulo ko, pe. Ay, atay man si manok na pula. Saan? Patay na. Anong oras yung matapos, Maya pe? ka na matulog, sayang din yung oras. Atay, umpisa pa lang anong oras na? Wala ka isang oras na ako, isang oras pa. Wala nga akong tulog kay Noni. Mga ilang araw na, tigilan siya iyak ba? Kaya magising-gising ako. Tapos, pag natulog kami ni Noni, Manok anong na oras pula. Bakit madilim na itong kwarto ni Lina, pe? Hindi man maliwanag. Yung ilaw niya. Kaya nga, pangit ang ilaw niya. Doon sa kwarto ko sa amin, maliwanag man. Ganyan mo kaliwanag sa'yo. Ano ba yan? Dito madiliman. Parang Parang nandito Riyadh ako sa lang kuba. at dito sa Buraida. 5 hours, 5 hours ba si Rogen ang layo ng Riyadh sa Buraida? Sana all may alaga, abo. Ikaw na. Ano yung panabong? Sana all may alaga. 7 million in the house. Salamat sa mga nag-stay. Akala ko si Rogen ang Buraida, 3 hours lang. 5 hours pala. 5 hours ang layo. Ang layo Saan pala, mo yan, no? Chef? Saudi din yan, te? Saudi din siya? Oo, Saudi. La, la, la. La, la, la. Mag-star maker sana ako, te. Kanta sana ako sa star maker. Oh. Kasi pwede lang walang biit Yeah. doon eh. Kanta-kanta. Giyatay. Ako, tinanggal ko na yung star maker ko, Meron na. Nag-star maker May sabong ngayon, abo. Abo, may sabong. Sana all. May panabong. Ano na yun, katay na yan. First house lang, sisi ko. Depende sa takbo. Mga ganun. Yung kabila daw, marami daw singay yung kabila. Laging maraming singay yun eh. Dito wala masingay. Akit kayo guys, at tayo kakanta. Si host kasi hindi man marunong kumanta, ngaw-ngaw lang ang alam. Ngaw-ngaw lang ang alam ni host. Kantahan mo na lang, bakit kapag bakit kapag lumapit ka, natuto na ako. Bakit kapag hanggang dibdib ko, bakit kapag Sis Roger, pag akyat ka sis? Lahat ng bagay sa mundo wala ko. Sa isang sulyap mo, nabihag ako. Yung ba yun? Para bang iba na. Kasi pag kumakanta ako, Robs, alam mo, natutulog sila lahat. Nilalayasan nila ako pag kumakanta ako kasi nakakatulog daw yung boses ko ba. Kaya hindi na ako nagkakanta ngayon. Nagngangaw na lang ako. Hoy, abo! Huwag kang puro panabong dyan. Mag-type ka, oy. Kahit anong boses, mapangit o basta
marunong kumanta. Basta kay, kakanta. Pwede na yun. Hindi nga ako marunong kumanta. Basahin mo lang. Tulad ng Ikaw mga iba kanta. dyan na nagla-live, oh. Oh. Katulad ng iba na nagkanta Ano? dyan. Oh. Yung iba naman nung nagla-live, magaling ba kumanta? Hindi naman. Basta kayo lang, basa, parang magtula. Ayos na yun. 6 million in the house. Salamat. Rico Mga langga. nangali na. Si Abo, panay ang ano ni Abo, panabo. Mga langga. Sa Friday daw, guys. Wait kayo. Punta kayo Sa sa live upcoming ko, ni 3 Alvin TV. para para Huwag niyo ako. singer din. Isa lang yung singer ko, hindi naman ako mga kanta. Bala mo Ako dagdag na buisit lang mga camel to. Gabi na, nagutos pa. Sige. Ako si Sisi, salamat. Salamat, Sisi Koy. Ganon talaga sila, sis. Mga ano sila ba? Mga ano ba tawag diyan? Alam mo naman, sa gabi sila umaatake, di ba? Matake parang aswang. Ano kay Esperanza? Ano akala mo sa mga aswang? Sa gabi umatake. Oo, sa gabi mga nag-uutos ba? Sa gabi nga sila, baliktad nga, yung araw nila gawin nilang gabi, kaya naglalayo sila sa gabi. Sa araw, Kaya nga eh. tulog yan sila kasi mainit. Katang ko na lang nga yung aking bisita. Basta ang boses ko ba, pasensya na ang boses. Nagkandawala naman sila, oy. Pwede ka naman pala magkanta. Sige na magkanta ka. Tapos kanta ka din. Hindi nga ako pwede kong kanta. Wala akong cellphone. Pinadala ko na sila. Paayos ko muna yung isa kong cellphone na nahulog. Di ko naman akalain na di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking nakilala. Malakas ba? Kung ano ako'y tanggap mo na, di ka rin nag-alinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas, di tayo ng dalawa. Lagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Giyatay ka! Saya. Request daw to ni co-host, Giatay. Ay, maganda na yan, oy. Wala pa nga mag-diit, ha? Pag may diit yan, perfect na yan. 6 million in the house. Huwag niyo kong iwan, guys. Nais ko'y laging sa piling ka. Ayoko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na, sa piling ko, okay saya. Kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alinlangan pa. Hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Gatay ka, Bisaya. Alam mo, pag live ko, madalang akong kumanta kasi dapat ikaw kakanta eh. Tignan mo, pa-extend sila na wala. Focus lang. May isa-isa. Nagsampu na kaya sila kanina mahigit, nagkandawala. Nagkandawala, kaya na-busy sila doon. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso kong ito. Lagi ka nagdarasal. Manta ka, oy, sabayan mo ako.
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Sana all may mahal. Sana all. Sana all may mahal. Lagi rin akong nagdarasal, hintay kita ng kay tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot, kamay na kita mahal. Hey, I've been waiting for you. Ay, di putak. Ay. O, tinaman, may nagtawanan na ako. Sige na, I've been waiting for you. Akapila lang yan, walang ano. Ikaw na lang kasi kumanta. Alam mo, hindi ako marunong. Wala nga akong biit. Tapos cellphone isa. Wala nga, pag nakabili akong cellphone isa. Panay daw ikot, panay daw ikot, giyatay. Panay daw ikot ng ano ko ba, humina ang... Ako, humina tuloy ang net ko. Hindi nga, nakita ko. Sabi nila ba? Wala nang ikot. Hindi nga, nakita. Manahimik na tayo, magngungaw na lang tayo, abo. Ay, ano, Robs, magngungaw na lang tayo kasi nakakaya ba sa mga ating mga nagkandawala na tuloy, Sabi ko sa'yo, ayaw nila na kumakanta. Aling loading, tantanan mo na ako, di ako makapasok eh. Oo nga, pumasok ka nga. Hindi, ngungaw tayo. Aling loading, panay ikot man host. Sabi niya. Panay daw ikot, giyatay. Bakit na gano'n? Nilayasan na tuloy nila. Kaya ayoko na kumakanta kasi nilalayasan ba nila ako ba? Hindi, na-busy lang yan sila. Busy nga yan sila. Si Abo ba? Abo, panay naman Abo, panabong mo Abo. Mag-type ka naman Abo. Sino ba yung abong mo? Si Abo. Ano bang Abo? Abo Bakar? Abo Joseph Vlog, 69. Nagdikit ko sa'yo. Ano mo na lang, balikan mo na lang sila pag pagka... Ako niyan eh. Parang nakasubscribe. Saan mo siya nakasubscribe? Baka napag-abot ko yan sa mga pinangisdaan ko. Di kaya sa'yo. Kasi familiar sa akin yung ano niya. Pangalan. Hindi ko alam position ko sa higaan. Hahanap ng mga magandang signal. Kawawa naman si Hatchor ba? Tingnan mo, magpapatugtog patuloy ako nito ng ano ba? Ano ba yun yung pinatutugtog bago matapos ang live up? Ano? Kapila. Kaya, teka, kaya ayaw ko kumanta eh. Ano yun? Yung akapila na, ano, yung, ano ba yan, yung, ano yan? Insomnia. Insomnia daw. Paano ba mag-ano nun? Kaya nga ayaw ko magkanta. Mas gusto ko pa yung ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw lang. Walang copyright. I-search mo dyan. Mag-ano ka dyan nung, insomnia. Piliin mo dyan yung insomnia na anong mang title mo. Mamaya pag bago tayo mag-end kasi ngaw-ngaw. Batang ganda. Wala na tuloy yan. Wala yung marami man tao doon. Yata. Isa lang yung cellphone ko. Search mo lang sa kabilang phone mo. Mamaya bago mag-end. Kasi si co-host kasi pa-request pa. Alam naman na pangit ang sa aking boses ba. Mas maganda yung boses ni co-host. Isa sa akin, wala man akong boses, siya may boses. Nag-request ba? Amang, wala kang boses, amang. Matulog na tayo, Ilan ba yung tao mo dyan? Ginawa mo naman ako nitong sikyo dyan. Nagkandawala nga sila. Ano ba mga nangyari sa aking mga friend? Nagkanda busy man tong mga to, ay. Ilan na lang nandyan. Hindi ko makita eh. 5 pa man sila. Ayan. Mga busy pa sila. Pala. Akala ko isa na lang eh. May 5 naman pala. Wala. Ano ba itong si Esperanza? Hindi mo niya ako patulogin. Anong oras pa pala ito? Alam mo, kaya sakit ulo ko. Anong oras ba?
Bukas pwedeng pwedeng magpatanghali-tanghali ng gising ba? Kasi wala man sila. Oo. Magpatanghali man ako Tanghali ng muna bangon tayo ng bukas. gising kaya para pag Oh, linisin natin yung anong linisin bukas, pe? Pe, magising tayo, pe, tanghali, pe, kasi anong oras, pe, gusto ko, yung ulo ko bang anong oras ba tayo mag-umpisa bukas maglinis? Tanghali na. Pagkatapos mga natin kung magtanghalian. anong oras magising ako kasi di man ako sanay na magising ng tanghali kahit mga alas 10 pwede na akong bumaba ba. Basta magtulog muna ako ba. Kaya nga alas 10, di pwede na yan, maligo, magluto, magkain tayo, saka tayo maglinis na naman. Naka-invisible sila host. Oo nga eh. Nagkakatay ako ng manok, tapusin ko lang. Sana all, may birthday. Sana Kawawa all, naman si Manok. Abo. Pahinga ako, Abo. Sabi ni Hatshorba, pahinga daw si Abo. Si Hatshorba. Mga busy nga sila, oh. Si Hatcher ba? Saan man yan din siya? Nasa Oman siya. Nasa Oman siya ngayon. Para po sa Pinas. Natatawa tuloy si Rogin. Ano bang, Abo, sure ka ba na manok yan? Baka naman palaka yan. Niloloko mo lang kami. Si Rogin, manok daw. Sure ba na manok? Baka naman palaka yan. Yatay. Abo, huwag kami, Abo. Abo, manok ba yan, Abo? Nasa naman din yan si Abo? Kasi yung Abo Bakar, parang Muslim din yan, ti. Nag-ano siya ng Muslim. Nasa Buraida. Si Abo, si Rogie, nasa Buraida sila. Tapos yung lover boy mo, asan man din yun? Saan man yun nakaano si lover boy. Lover boy ka naman dyan. Oy, mga joke-joke lang nila yung lover boy na yun. Nasa ano man yun? Nasaan ba yun si Rogie, si Doy, nasa Canada ba? Kaya Gawing nga, Amerika man yun. joke lang. Ha? Gawing Amerika man yun. Sa ano man yata yun? Nasa trabaho pa daw siya eh. Biglang baba. Kaya nga, para magkanta din sila dyan. Kaya para may singer ka. Antok naman tayo. Kaya nga eh. Canada daw. Nasa Canada daw. Canada. Tingnan mo, nabubulol ako. Canada, si Doy, Yun TV. Maganda. Kasi yung Canada, malaki ang sahod doon. Sige, apply ka doon. Ayoko sa Europe. Sa Europe yung pinsan ko. Sa Canada, wala akong relatives doon. Si Rogin, kaya pala panay ang lagay ng manok ni Abo. Nag-ano pala siya ng palaka. Sa palaka. Palakang may buhok. Ano ba yung kanta na yun? Palakang may buhok. Nasa siya nagtatrabaho. Ganon. Kaya pala maraming chocolate doon. Ferrero. Asan siya? Ferrero? Yung chocolate na Ferrero? Oo, kaya doon siya nagtatrabaho. Kaya pala lagi siyang maraming chocolate. Makahingi nga. Ay, ganon. Ferrero na factory? Palakang may buhok. Si Rogin, akit ka nga, kantahin mo ngayon. Palakang may buhok. Ano pa ba yun? Hindi kantahan Ano ba yun? Di ba may kantang ganon? Oy, Robs, di ba may kantang ganon? Kaya, Tagalog mo yun, kaya naman yan nakanta. Nalimutan ko na. Mga Nutella, pati asawa niya, doon din nagtrabaho. Kaya pala lagi silang maraming chocolate. Manghingi nga tayo. Di free na sila doon. Kaya pala. Pag nag-uwi sila na sila, mura sila sa chocolate padala nila. Ay, ganun pala yun. Si Rogin, manghingi tayo, magkasama sila. Di ba? Kaya ikaw, Rob, so kung sinasabing lover ko, kasi may asawa doon yun, magkasama sila doon ng kanyang asawa. Ano lang yun, mga joke. Lover boy. Pa-comment man lang yun.
tinutuhanan mo Mga naman yung comment, mga comment nila. mga comment lang yun, mga ano lang yun, mga ano din yung kagrupo din yun. Namimigay yun si Siko. Sige, manghingi nga tayo. Pag nag-premiere bukas, anuhan nga natin si ano, sabihin ko man, magpadala ka naman kasi pauwi na ako ba para pagdating ko doon may chocolate ako. Ay, giatay. Anuhan natin si Loy. Aray ko. Hingian natin si Loy ng chocolate. Chocolate. Choco. Parang matamlay man ang... Uy, alam nyo, si Rogie, nakahalata ko, yung mga LS natin ngayon, matatamlay. Bakit? Aray ko. Bakit natatamlay na yung mga ano natin ngayon, live? Mga inaantok man tong mga, ano na to, masyadong mga busy tong mga kalog na to, mga magkasama sila, ano, namimigay sila. Oo, sabihin mo kasi libre sa kanila yun. Ganon. Libre pala sa kanila yun. Sana all. Hindi, joke ko lang yan, nakakahiya. Baka sabihin ni Doy. Si Ping, hiningi anak ko. Anto ka na rin, pagod. Oo nga, sabi ko nga si Roger, puro mga ano na yung mga tao ngayon. Ba ako nga, sabi ko nga sa'yo, di ba? Ilang araw, di ba, tuwing LS nyo, nakatambay lang din ako kasi nga, ano din, napapagod talaga ako ba? Laging masama pakiramdam ko. Napipikit lagi yung mata ko. Wala man kabuhay-buhay. Tingnan mo, pati sila ano, wala na nasa trabaho pa. Nasa trabaho sila, 2 hours lang tulog ko. Sige, pahinga ka na si Ilang oras na, Surgeon. pe? Ano na naman grabe. Anong oras na, pe? Mag-ano lang tayo, mag-ano na lang tayo, mag-iisang oras na lang Mag-Robsis pala, na lang mag-isang si oras na rin palang kalahati. 10 na? Patay na talaga Oo. mag-exercise pa ako nito. Ay, di natin eh. Di habang nandiyan ka, mag-exercise ka, Ano ko, uy, magaling yun talaga ako. Oo, mag-exercise ka. At least yung oras mo, nandiyan ka. Nakahawak ka pa ba sa palakabo? Mag-exercise na lang daw si Robes. Ayan. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing gabi pala. Tuwing gabi yung exercise ko, hindi umaga. Kaya walang time sa umaga. Yeah. Tuwing umaga. Pahinga ka na si Rogin. Kung anto ka na si Rogin. Wala kang tulog kagabi. Sige na. Wala mga ano tayo mga nagkakaano tayo ng puro tayo busy ba? Kami nga kanina, busy kami. Ang dami din namin niligpit. Diyan na lang, kaya maghihiga lang ako dito. Uy, sakit ng ano ko. Di mahiga ka na dyan. Maya mag-e-end na din ako si Rogin. Ilang oras na lang, kalahati na lang? Sige na mag-ano ka na dyan para ano. Kasi yung ano ko ba yung tinan mo yung ano ba yun? Imbis na wala akong natawag doon, copyright. Mag-exercise pa ako mamaya, magbihis, mag-ano pa ako doon mamaya. Kaya higa-higa muna saglit. Mag-ano? Maghabat, magbihis ng pajama. Pagkatapos mag-exercise, pahinga ba? Para pagtulog, naka-pajama. Ay pa, hatmat-hatmat ka pang nalalaman talaga. Sakit ng katawan ko sakit ng ulo ko ba? Sa salamin to. Si Rogin, pahinga ka na si Rogin. Mga kasamaan mo yan sila, pe? Sa grupo nyo? Oo. Ganyan man sila, mga nakaano man yan. Yung iba mga busy. Ganyan busy sila ba? Mga nandito din karamihan sa Middle East. Kaya, ang oras Si Abo ba? Panay ang panabong. Ha? Isali niyo ako dyan. Kaya para pag nag-live ako, magpunta din sila. Kada Friday lang ako mag-live sa tanghali. Wala akong grupo Si Rogin, sali din daw siya sa team monetize. Sabihin natin kasi si Dailin.
Para pag nag-live ba, may Ay, mag-support din. hindi yung ano nila, hindi, pwede naman sila pumunta sa ano mo, sa GC. Ay, pwede ka rin nila supportahan. Basta pag nag-live sila, puntahan mo din sila. Ano pala, hindi ka na pala pwedeng pumunta doon sa team monetize kasi ang tinatanggap pala nila doon yung hindi pa monetize. Kasi tinutulungan nilang mamuni. Ayun pala Oo. yun. Ay, hindi ako pwede Oo, doon. hindi pa monetize. Hindi ka na pala pwede doon kasi monetize ka na. Yung mga hindi pa lang monetize ang tinatanggap nila. Kasi ano yun, tinutulungan talaga nila yung mamuni, yung mga member nila. Ako Ano din, ba yun? Hindi tinulungan din maganda nila si Risa ako. doon. Si Risa Si doon, Risa kaya nga para inaano maano si Risa. sabi ko nga si Hindi ko, Risa doon mag-ano kasi si Risa busy din, hindi din siya masyadong makaano ba. pwede man siya, kaya hindi man siya lagi nag-ano ni Nonit. Si Asis, pwede man niyang maiwanan, makaano siya dyan. Kaso nga lang, yung Ewan. cellphone niya, isa lang din ang magamit niya. Ang isa, mayroon may isa, pero parang hindi man yun umano yung isang cellphone niyang luma. Ipaayos ko na lang kaya tong cellphone kong nahulog ba? Kasi hindi pa ako makabili ngayon ng cellphone. Oo, ipaayos mo na lang din. Para magamit ko. Sayang na din yun. Para may pang jacket man lang ako. Pero kaso hindi rin ako makakanta. Kasi sila ano support talaga sila ba? Kahit kahit yung mga founder, so support sila. Kaso nga lang mga founder halos ngayon mga tulog. Tulog na kasama Ganyan man mo. talaga ang founder, admin, mag-support man talaga yan sila kasi sila ang ano eh. Tingnan Sila mo, ang founder. natulog ka na daw. Ano daw siya, maghiga-higa daw siya, giyatay. Pati tuloy ako inaantok pa sa aking co-host. Tingnan nyo, oh. Andyan lang sila, mga nakatambay, Rose. Ayaw mo akong pababain. Sabi ko matulog muna ako, mag-exercise ako, maghapbat, matulog. Ayaw mo. Di na sige, hintayin kita matapos saka ako mag-exercise dito. Kaya higa-higa muna ako, sakit ng ulo ko. Napagod magsalita. Hot your ba? Nakakapagod magngaw-ngaw. Yung puro manok lang nakalagay dyan manihabo. Ano bang manok eh? Bakit ang titino nyo ngayon? Hindi kayo magugulo. Magulo. Huwag mahabo. Mag-type kayo. Bukas pag nagsigan ka, lagyan mo ng tanglad, ha? Pag nag-ano? Sigang ng hipon ba? Lagyan mo ng tanglad. Para mabango. Ano yun? Bakit may tanglad? Hindi atay. Ano yun? Manok? Mabango yun, pag sinigang ng tanglad. Oo, para mabango. Hindi, pwede man yan. Sinigang sa sampalok with tanglad, oh. Di tuwag na yan. Oo nga, nakakapagod nga abo magngaw-ngaw. Ayaw nyo naman mga magsalita dyan, oy. Madami naman kayo dyan. Ayaw nyo ayaw nyo magsipagsulat. Ipaakyat sila para hindi na sila magsulat, mag-comment dyan. Ano na lang sila dyan sa taas. Nandiyan lang sila sa baba. Nakantabay lang. Pagod ako 5 kinatay ko. Bakit? Aanin mo yung 5 na yun. Dami naman. Abo. 5 tilapia. Abo bakar mo. Ilagay mo para mangasim bukas yung sinigang pe. Lagyan lemon lang o ano? May sinigang mix man ako doon. Ayun lang. Akin na yung isa abo. Pahingi daw ako si absorber ng isa. Matatamlay sila ngayon. Tingnan mo, oh. Kasi nga, matamlay ang co-host mo din. Ikaw lang ang hindi matamlay, kaya nakaligo ka. Oo, medyo ako ngayon. Medyo hindi ako masyadong matamlay ngayon. Pero matatamlay sila o hindi sila magugulo. Hindi man ako sanay ng ganyan pag nagla-live ako. Magugulo man tong mga tao na to. Ngayon, mababait man. Nahiya ba kayo sa co-host ko at ang babait niyo? Ayan, dumadami na, oh. Ako talaga. Sige, kunin mo dito. Joker. Ipaakyat sila dyan, kaya para tayo dyan, magkwentuhan.
Di sila nakainom ng gatas. Oo nga. Matitino sila ngayon, oh. Dumadami tayo, pero matitino kayo. Ayaw nyo magsipagsalita dyan. Hindi Yatay. sila nakainom ng kape. Kasi kung nakainom yan, hindi yan antok. Ako nga, hindi ako nakakape ngayon kaya na ano na yung mata ko. Di tayo Ano nagkape, ba di ba? topic? Soft drink, ininom natin. Ano ba topic kasi? Wala ako energy ngayon. O, tinan mo, si Hatcher ba wala din energy? Kaya nga, sabi ko, wala kayong mga energy. Ilan kayo lahat dyan, oh? Mga nakatambay, pero wala mga energy. Wala nagtatype. Mga ano yan, mga secret lang na ano, viewers. Kaya hindi sila dyan. Hindi sila ano sa comment section. Pinanonood Kaya lang nila ako ba? pinanood ko lang nila. Baka mga ibang lahi din yung iba, te. Baka mga itik yung iba dyan, te. Nanonood lang yan kung may makita silang nakahubad. Di atay. Wala ba sila makita nakahubad dito? Ang sakit ng sigmura ko ba? Wala silang daw mga energy ngayon. Walang Wala, i-chat ko magugulo. pa naman yung Si kapatid ko Kuhos pala na kasi ang may ihatid yung... Pakinggan mo, si Kuhos kasi ang may kasalanan yan. O, tignan mo, kasi lupay-pay daw ang Kuhos ko. Kasi magugulo man to pagka nag-LS ako. Ayaw man kasi na-spin na bumaba ako. Kaya ipahiga-higa lang daw niya ako. Ano ba to si Esperanza? Sakit ng ulo ko. Ayan, abo, tumayo na abo si Kuhos. Baba ka dito, Pet. Mag-exercise tayo, Pet. Video mo sa cellphone mo, tapos i-ano natin sa reels ba? Eh, kaya ayaw ko mag-exercise, masakit ng katawan ko. Mawala yan. Pag mag-exercise ka. Nako. Kung mag-umpisa, masakit. Kaya hindi na. Masakit ng katawan ko ba? Sige na, Esperanza. Dito yung burger ko, hindi to mapanis, Pet. Hindi ko kinain. Bukas na. Yung price lang kinain ko. Hindi mo yan mapanis. Tingnan mo, oh. Ang dami nila pero wala man lang nakikita ko lang nagsusulat si Abo lang sa si Hatchor ba. Ilan man yung viewers mo dyan? 7. Dalawa ang nag-comment dyan. O may 5 kang dyan. Maritis. Secret mo lang yan viewers. Kawawa naman si Risa ba? Sabi niya, Piba, ang daming kalat doon, pero ang niya, ang kasama niya sa kwarto na natutulog doon, si Nuni. Si Nuni lang. Tapos siguro si Madam, si Asis ang kasama niya. Tapos si Lina, baka ang kasama ni Lina siguro yung amo niyo, ang lola ni Asis. Tapos pag-isa yan si Nuni, ay, wala pa pala sila mo. Sila nilang yun. Nasa kasi tatay, di ba? Sila mo pa. Kaya nandito pa sila mo. Saan kayo? Sinat mo si Mayra? Kung ano din yung hotel nila? Kasama ba yung hotel nila doon ni din? Hindi ko sinat. Sabi nga, hindi. Yung net ko kasi, nakakainis. Nagutom din si host. Oo nga, nagutom ako kakaano sa inyo ba? Lupay-pay kasi kayo ngayon, wala man kayong energy. Ano ba mga nangyari sa inyo? Kaya nga nakakagutom. Kumain ng saging di atay. Ha? Mabuti pa kape ininom natin hindi soft cream. Kasi kung kape, hindi tayo maantok. Ang resulta nito, hindi ako maka-exercise nito, ba? Kaya makatulog na, antok na ako, ba? Pagkatapos ko ng pajama, maghilamos, hindi na ako maka-exercise. Anong LS daw ba to? Abo, hindi ko nga rin alam, Abo, kasi lupay-pay kasi kayo ba? Anong LS? LS ng pagkain yan. Tingnan mo si Esperanza, unlimited yan. Gusto niyang lumit, mag-diet daw siya, pero kain ng kain, Diyos ko Lord. Lumabas pa lang ako kanina, hindi man ako bumili ng ano. Diba? Baka bibig mo lang ang
LS ng kainan to. Abo, kainan. Kasi ano Ay, ba? talaga. Ngayon lang ako nag-StreamYard. Ngayon lang ako nag-StreamYard tapos wala man mga ano, wala man nagninaw-ngaw. Puro lupay-pay man ang tao ko. Wala din ka talaga, diba? Sakita ng balakang Hmm? ko sa, hindi talaga dito mag-upo ba? Kaya Ang kuha sa magpapaganti kanya ng balakang ko ba dito, oh? Kailan ba ako nag-LS nung isang tayo araw? dito ka, dalawa tayo. Ayoko. Pagkatapos mo mag-live, baba ka, mag-exercise tayo dito, oh, para may kasama ako mag-ano ba? Ayoko nga. Masakit sa katawan ba? Wala nga, 3 araw lang. Kami ni Risa noon, mga ano, 3 araw, at least naka 5 days na. Try lang Ayoko kami. kasi madami pa ako. Kaya nga, mawala nga yan. Di ba nung nagpunta tayo sa desierto, masakit pa yung mga ano namin ni Risa, mga paa, legs. Yung legs namin dito, yung ano namin, masakit pa yun, nawala na. Sabi niya, wala kang tawa ngayon. Oo nga, hindi nga ako natawa ngayon. Ang titino kasi nyo ba? Abo, wala masyadong problema ngayon si host. Parang gutom lahat ng viewers mo. Oo nga. Kasi ang titino nyo ba? Nasa na ba lahat? Nagkandawa lamang kayo eh. Ilan pa kayo dyan pero nananahimik man kayo. Ang babait nyo. Alam ko na kasi nanibago kayo sa co-host ko. Nahiya ba kayo kay Robs? Ano man yan? Baliw man yan. Parehas nyo rin din baliw. Mas baliw pa ako sa inyo. Kasi, Biyatay. Bisaya ako. Bisaya ako. Ang titino sila. Wala lang, Ang titino mo talaga wala lang ng mga Bisaya ano dyan. ko. Kaya ano, dapat may Bisaya din dyan. Kaya para ano ba, may kaano din ako. Mga Tagalog man yung kausap mo kasi. Gusto ko Bisaya ba? Kaya para, dito pala yung white flower ko, Pio. Para mawala yung kabuhi. Isinusik-mura ako, Pio. Dito, Pio. Ito yung sana Tingnan nyo? Tingnan nyo, yung co-host ko ba, kinabuhi na daw siya. Wala na kung anak ko. Alam mo, Robs, tuwing live ko, tawanan kami ng tawanan. Ngayon man, nanibago man ako, nagkanda tahimik man ang aking mga kausap. Punta kayo sa live ko, ha? Mababait man. Madagdagan yung Mababait sila lahat. Mga loko-loko yan. Hindi mabait. Kaya sabi mo, mababait sila lahat ngayon. Hindi lang, wala lang silang gana mag-ano. Sign off again. Ayan, Rob. Ha? Anong sign off again na yan, Robs? Sign off. Ewan ko ba dito kay ano? Cartor ba? Huh? Ikain ko na lang, mga tahimik man kasi itong mga nasa baba ba? Asal. Oo nga, lahat matamlay kayo. Bakit? Anong meron? Gusto mo mag-diet ba? Tapos, sige ka kain. Tingnan mo yung ano mo. Bilog-bilog na kain. Kain. Tapos ayaw mo pa mag-exercise na. Pag edad natin, kailangan natin yung para ano yung mga dugo natin. Kaya pinagtagaan ko na lang din. Nag-try kami ni Risa kahit masakit. Puro matamlay lahat. Kulang sa vitamin. Oo nga. Ano ba nangyari sa inyo lahat? Kulang sa vitamin. Anong vitamin? Vitamin O, vitamin E, vitamin T. Tawa. Wala si Wins. Kulang sa energy. Oo nga, wala si Wins. Wala si Kuya Ted. Ha? Wala si Lilo. Tama yun si Risa. Isali mo dyan sa ano mo bakit para matulungan ma-monetize yun siya. Sinasali ko nga siya eh. Ewan ko sa kanya. Matagal na to eh. Si si Hatchorba, mas una pa si nung sinabihan ko nun si Risa? Si Risa, kaso nga lang nandun siya sa team nyo ba? Ito si Hatchorba yun. Ito na mo. Nag-iintay na kami sa team namin ha. Matagal na kami hindi nag sa team na namin. Hindi na kami sumali kay ganun pa man din pag
Pag nag-live ka, ilan lang ang Hmm. nakasupport. Kaya hindi na ako Matulog na lang tayo. O, matutulog na nga tayo. Ano na lang to, 10 minutes, mag-off na tayo. Kasi, inaano ko na lang magdalawang oras ba? Matulog na tayo kasi matatamlay ba ang lahat? Ilang ang kulang mo, 15 minutes na lang? Siran sa ba? Malapit na mag-10:30 ba? Hindi pa ako nakapag-ano. Mag-off na tayo. Kasi matatamlay sila lahat ba? Wala sila sa ano. Subukan nyo kasi sumayaw. Subukan nyo kasi sumayaw dyan. Ito naman si Sayaw. Patay tayo dyan, hindi na ako marunong sumayaw. Ganito, bukas, baka bukas kasi wala man sila. Pagka walang nag-LS bukas, pag free ka, mag-stream yard tayo bukas. Pag wala yung amo mo. Sa baba. Kunti na lang, mag-ano na ako, mag 15 minutes na sana, mag-end na ako ba? Kagabi hindi ako nag-LS kagabi, Madalang ako mag-LS. Ilang minutes lang, mag-ano ako? 15. 15 na lang. Mag-end na tayo kasi mga matatamlay ang mga viewers ba? Para ganyan ako saglit lang naman kaya nandiyan na si Abudi sa kwarto niya, di ba marinig? Hindi ako marinig kung mag-ano ako dito. Tugtog mag-exercise ako. Hilaan mo lang, nasa baba pa yata si Abudi. Magpatulog ka kasi ping, magpatugtog ka kasi ping. Insomnia. Oo nga, magpatugtog akong insomnia kasi nagkantaw kanina, dapat hindi na ako kumanta. Giatay, ba't ako kumanta kasi? Ay, busy ako bukas. Attend kami birthday gabi. Ganun. Mag-insomnia ka na. Magpatugtog na nga tayo. Magpasalamat ka muna. Salamat, guys. Magpasalamat ka sa mga isa-isahin mo. Ano ba yan? Yan mo, thank you. Hindi ko sila isa-isahin. Basta alam nila, mahal ko sila lahat. Hindi mo ba inano yung mga nagtampak dyan? Anong pangalan nila? Ano mo? Kahit nag-off ka na dyan, balikan ko na yung mga nag-ano sa akin, nagtamsak. Anuhan ko na yung jacket, tapos mag-subscribe din ako para magpunta sila sa live ko sa Friday. Guys, magpunta daw kayo sa LS niya sa Friday. Salamat sa lahat. Hatchorba, Abu, si Rogin, Doy Jun, si sino pa ba? Kapila ka muna, mag-ano ka muna insomnia habang nagpapasalamat para patugtog mo muna yung insomnia habang nagpapasalamat ka dyan. Hanapin ko muna yung insomnia kasi hindi ko pa alam yung giate kasi hindi ka na kasi dapat nag-request Dapat, hindi natin sana ako ng problema dyan sa insomnia na yan. Giate ka talaga. Kaya minsan ayaw ko magpunta. Anong oras sa Friday, Robs? Anong oras daw sa Friday? Mag-start ako 3 p.m. 3 p.m. daw. May nakalagay ba daw sa mo? Mag-insomnia ka na. Anong oras sa Friday, Robs? 3 a.m. dan. 3 a.m. 3 p.m. 3 p.m. Ano ka dyan? Madaling araw. Kayo matulog niyan. PM nga hapon. 3 p.m. Yan, alas 4 ng hapon dyan sa'yo. Busy ako, Thursday, Friday. Oo nga. Busy nga yan si Hatchorba pag Kaya nga, basta Friday. Kasi, maraming busy. Busy sila pag Friday ba? Bukas nga, tinan mo, sabi ko kami bukas, busy daw siya. Pero, pag walang bukas, mag-LS tayo para kung sino lang yung hindi, hindi busy. Attend ako ng birthday kasama amo. Ano ba to? May alaga din siya, May alaga din siya? Oo. Insomnia? Ano tong insomnia, Daya? Insomnia lang? Yan yun, Daya. Insomnia na Daya ang nagkanta ka. Yan yun, oo. Yan yun. Sige. Umaga lang ako pwede, Sa umaga lang daw siya pwede. Kasi pagka tatambayan ka naman nila pagka hindi sila mga Saka sila Robs, kasi
sila, kahit busy sila, pagka tinatambay lang nila cellphone nila, ganyan sila, tinan mo, kahit ako mga matatamlay sila, nandyan lang sila nakabantay. Ganyan sila. Lang sila, naka-busy lang. Ganyan ang mga, Kaya nga, nila. ganyan yung ko. Basta, hindi lang ako mabisi ni Nuni. Ewan ko lang yan, nakatambay. Daw? Mabisi lang ako talaga. Birthday na naman, akyat ako. Di atay ka, abo. Ano ba talaga? Akyat ka? Pinagluloko mo na naman ako, abo. Pag ikaw, kanina pa man ako ngaw dito ng ngaw abo. Matamlay tayo lahat kasi pagka nasa inaabot tayo ng mag-alas 12 ngayon, man kayo, matitino kayo. Ano nangyari sa inyo ba? Mga pagod ba? Ano ba, abo? Akyat ka ba? Ayan, may hagdan. Ipakilala kita kay Robs. Bilisan mo, abo. Malupot. Abo, bilisan mo. Nakaka-theater ba sa'yo ba? Abo, naalala ko yung may pinanood ako na Abu Bakar, Muslim. Pinanood akong movie na kay Philip Salvador, si Abu Bakar ba yung nun? Diyos ko, Lord. Bilisan mo, abo. Lubat ko. Ano daw? Abo, bilisan mo, iniintay ka ba ni Hatsor ba? Iniintay ka talaga, abo. Ang tagal na, niluloko lang. Ox, wait. Wait daw. Intayin mo raw si abo. Ginatay. Loko talaga tong lalaki na to ba? Tingnan mo, Magkakanta medyo ka ba? nawala-wala yung ko. Medyo nawala-wala yung sikmura ko ba na nilagyan ko ng Kaya lagyan ko muna tong ko din. Parang ko ba? Kaya parang akong parang puno yung ko ba? Yung pagkaligo ko ba, medyo umano-ano yung pakiramdam ko. Sinaksa ko mo yung cellphone ko, bakit parang hindi man nag-charge? Di ata talaga tong cellphone ko, imbis na mag-charge, paurong man to. Paurong, kung ginagamit mo, lubat na lubat siya, tapos ginagamit mo pa rin siya habang naka-charge, paurong yung niya. Kaya dapat, pag nag-charge ka, yung marami-rami pa, huwag yung malapit ng empty, kasi nakakasira yun ng battery. Pag mo yan. Kaya nga nasira na nga yung mga cellphone ko ng na yan, nung hindi pa ako muni, yung ko, magdamag ako nagcha-charge, magdamag ako buhay ang cellphone ko. Sira na ngayon. Kasi magdamag ako Mabuti pa itong akin. Kakasira. Una pa itong cellphone ko sa'yo. Na hindi man siya Nag pa siguro si abo ng kanyang B8. Nag-set ka pa ba ng B8 mo, abo? Ipakanta mo muna siya. Bilisan mo, abo! Naiinip na naiinip na ba si Hatsor ba? Sasayaw ako, abo. Kung ako'y tanggap na, hindi tayo pag may nag-live, mag-refresh lang naman Ayun pala. Buang man talaga to. Ano? Oy, bakit nakalapid naman yan, abo? Lapida. Abo, bakit yan nakalapid? Tanggalin mo man yung lapida mo. Oo, tanggalin mo daw. Gusto mo akong makita. Oo, tanggalin mo yung lapida mo ba? Tanggalin mo yung lapida mo. Tingnan mo. Sige. Magandang gabi, Pilipinas. Magandang gabi, Pilipinas. Kanta ka na.
Ayan na, hot chorba, lumabas ka, abo. Bakit mo din si Hot Chorba? Kasi Lumabas siya ako. daw ang dancer. Tapos siya ang singer. Ni Si chorba, Hot Chorba daw umakyat ang ka. dancer. Ihatay. Eh, Mga ano si Hot kasi ito, Chorba daw ang bakit ba ang babait dancer. na yun? Tapos Wala kaming kain. Ayan Tapos o. ko ang dami kong kinatay na manok. Bakit ahin ba yung manok na yun? Ba't ang dami? Hindi ko alam. Para bukas, magpa-birthday ako. O di wow, Birthday happy ko bukas. birthday. Hindi nga. happy Kanta. birthday. Hindi nga, abo. Happy birthday daw. Oo nga. March 2. Matanda na ako. Oh, Mga March ka ba? 48 na. Ano, Pi? 48 Kunti years lang old ang na ano ako. niya sa atin, Pi. Kunti lang ang tanda niya sa atin, Pi. Magkaedad pala lang tayo, Pi. Oo, magkakaidaran tayo dyan. Naghanap pa naman ako ng asawain. Ay, Medyo expert na yung itlog ko. Pasta niya dyan. Isaksa ko nga ito, abo, at maano yung aking, ano ba, ari ko? Aking, Naka-plus na ako, Pio. Kasi yung ganito mo, pinagyan tayo. Bigyan mo sa akin, Pi. Kunti na lang yung ano ko, Pio. Yung binigay ni Timay, Pi ba? ay, atay ka, inaano ko din yan sa ulo ko. Oy, abo, kaidaran mo din yan. Kaya tingnan mo, masakit din ang kanyang, masakit na din ang kanyang mga kasapasukan. Di atay, puro tayo dito matatanda, kaya hindi tayo tinatao. Abo, ang saklap ng ng mga matatanda na hindi na tinatao. No? Hindi na tinatao sa mga Nagkanda wala man yung mga tao ko, kahit 10 man yan mahigit kanina. Nasawa, masunod ko ba? Akyat yan, basta kakanta ko ng bigay ng may kapal. Yan, kakantahin ko. Yan. Ikaw ang bigay na rin ni Abo. Kanta na. Sige nga, kay. Kakantahan ko si Ping na hindi. Yan, tirahin natin yan. Magkano bayad niyo sa akin? Abo. Thank you. Happy birthday to you. Sana all birthday. Ayan, hindi ka pa kumakanta, pumapalakpak na si Hot Chorba. Bakit hindi? Kanina kumanta ko, hindi ka pa pumalakpak. Kaya nga. Nakakaan. Wala kang pumalakpak kanina, kaya ayaw kong kakanta. Wala akong beat ngayon. Bakit nasa na beat mo? Beat bang binili ko. Kasi bumili ka bago? Happy birthday to you. Kahapon din, birthday ng ano ko. Sakit ang likod ko, Pe. Higa mo na ako, Pe. Hindi. Abo. Narinig mo? Ako. Oo, sige, nakanta ka na. Sakit na likod ko talaga. Ang sakit ang ulo ko ba? Kaya naghaplas ako sa ano. Ano ka? Tanggap mo na ang giring na nalilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang naman ang isip ko, naman ang bawat panaginip ko. Ikaw lang ang itibok, ang puso kong ito. Lagi na rin akong nagdarasal, hintay kita ng kaitagan. Bigay ng may kapal, ngayoy abot ka na. Okay na. Tama na yun. No. na yan. Misit. Puro man talaga ito katarantaduhan itong mga kasama ko ba? Ay. Nais kong laging kapiling ka. Ayaw ko na muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, kay saya. Yes. Hello everyone. Sino nandyan? Shoutout ko. Shoutout Ping Bicolana Vlog. Yan, yung
co-host namin na isa na antok na. May sakit ba yan? Masakit ang... Kulang lang sa baka kulang lang sa dilig. Padilig ka naman Kulang minsan lang sa kasi dilig. tignan mo si Ping. Oh, si Ping palaging nadidiligan. Ang ganda na blooming. Tignan mo. Masaya siya araw-araw. Masaya Di ba, araw-araw, Ping? laging napay-pay. Sa abo. Nag-spaghetti na siya ngayon. Tingnan mo. Mainit na abo. Mainit na abo. Kaya nga. Kaya Ping, Kaya nag-i-spaghetti. nais kong laging kapiling ka. Ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko, kay saya. Nasaan na si Rojane? Kinakantahan ko pero wala naman Makatulog na. na talaga ako nito, te. Hindi po tama. Hinahanap ko. Hindi na ako higa. At sure ba, may gano'n makatulog shout ako out? Te, parang ako nantok lalo sa ano. Parang, saglit, palitan ko yung kanta ko. Yung, Ano ba yung kaya iniibig kita na, parang wala yung ano. iniibig kita na, Ha? iniibig kita na mix. Yuyo, Bilyami daw. May request daw si co-host. Abo. Ha? Yung mga Anong kanta request mo mo dyan? May request daw. para hindi maantok ba? Kay Yuyoy Bilyami. Yung Ano mga bang kanta niya na kanta? napanood mo, wala naman. Ang iyug-yug mo, ganon. Meron bang iyug-yug? Si Ping lang yung may iyug-yug dyan. Iyug-yug mo, Ping. Kumanta ako. Sige na, iyug-yug mo, ganon. Kakanta ko, Ping, pero ano siya, tatayo ka ba? Sayo Sige ka, na, pe. Ping. Siya magkanta, pe. Ginan. Sige na, pe. Sayo. Magkape nga kayo? Parang wala kayong tulog. Walang energy. Walang energy, Abo. Hindi pagod kasi Abo. Mga pagod kasi Abo sa trabaho ba, Abo? Sa alaga ba? Wala tulog. Kaya malatak ba? Sige. Di ba? Kaya malalata. Dami namang commercial kasi. Nakaperate ka na. Kaya nga, kung nakaperate lang nga Yan. ako ba? Ano yung commercial? I-skip yun. Skip mo yung commercial daw. Yan. Sige, yug-yug mo. Ping, sayaw. Hindi ko man naririnig, Abo. Hindi mo narinig yung kanta? Hindi, lakas mo kaya. Yung beat ko kasi wala na. Tinago ko na kasi. Oh. Nahiya naman akong Bakit ka tinago? Giya, teka man. Mahihiya ka pang nalalaman ba? Mahihiya ka pang nalalaman. Oh. Ba ng kope? Sakit na ng ulo ko talaga nasusuka ako ba? Kanina pa man masama ko pakiramdam nito. Di ba mag-live ka bukas din? Habang tayo magdinis, magtupi. Bukas na lang yung Di mo narinig yung tugtog, Peng? Hindi. Yun ni Nana. Sorry. Mahina. Mahina, Abo. Nabihag mo. Mahina. Hindi na ako kanta. Mahina naman yun naman. Dapat biit. Yun ka. Oo, dapat magbiit ka. Abo mo, magbiit ka, Abo, kasi. Hindi. Pampatulog kasi kanta mo, Abo. O sabi ni Hatchorba, pampatulog daw kasi kanta mo. Ano bang gusto mo, Sabi ni Sorba? Hatchorba, Yung pang yug-yug. bakit daw mahina ang sound? Wala akong biit. Di ka ako ng biit. Bukas, ano mo yung biit mo kasi Abo, Nabihag. ayos mo yung biit mo.
Butchiki daw, butchiki. Butchiki. I love you. Butchiki. Di man narinig. Nasaan kasi yung biit ni Hatcher ba? Ewan ko ba dyan sa mga yan. Oy, sabi ko man, mga lupay-pay man kayo. Kaya nga. Lalo man akong nangihila pag ganito. Pag ganito yung mga LS ko ba nanlalata? Nangangawit lang ako. Buti na mo, Nangangawit lang Tutoy ako. Bibo daw. Tutoy Bibo daw. Tutoy. Bibo. Ba't ang daming request naman ni ako? Tutoy. Daming Di request naman ni narinig Hatcho kasi ba? yung ko. Mahina nga kasi abo. Narinig. Mahina naman. Kaya nga, may natutulog naman dito sa Araw-araw kita naiisip. Kasama ka Yan. hanggang sa Ganda. panaginip. Yan. Katulgo na ko, Pe ba? Sige na, Pe. CPR ka na. Hindi na lang ako mag-exercise. Pe. Baba na ako, Pe. O, sige na. Mababa na daw si Rose. Antok na daw siya. Sige na, Rose. Itulog mo na at itataba mo pa dyan. Bye-bye. Itataba. Bye-bye. Bye-bye sa mga nandyan, sa mga nagtamsak sa akin. Anuin ko yung mga nagtamsak para daw tumaba ka kay Atay. Balikan ko pa yung mga nagtamsak. Ayoko tumaba. Kaya pag tumaba, maano na yan. Hindi tayo makatakbo pag may pag may gera. Okay. Bye, everyone. Para naman pinaringgan mo ako, Abo. Magpaliit ka, Ping, kasi baboy ka na. Ikaw, Ping naman. Thank you. Bye-bye. Hindi ko na siya Salamat, bro. Ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa. Bawat ngiti may gayuma. Dahil sa hindi ako iibig sa'yo. Narinig mo na, Peng? Oo, narinig ko. Ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka at sa tuwing ay nababalisa. Diba? At least nandito ako sa'yo, Peng. Hindi kita iniwanan. Peng. Uy, ano ba talaga mga nangyari? Wala na nagpunta sa live ko. Ano ba nangyari? Bali. Andito naman ako. Diba? Peng? Dito lang biik ko, kaso yung net ko man problema. Because hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda at hindi ko na rin pinasinta bawat ngiti mo may gayuma dahil sa hindi ako iibig sa'yo ikaw pala ang akit sa puso ko. Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kayo? Mataas naman natin. Nawain ang puso. Hindi mo na kaya. Nais kong malaman ko na inibig kita. Gagawin sa utos ng Parang lapad ang mukha ko, Abo. Ha? Dalawa na lang tayo.
tapos 5 yung viewers natin. Hindi maganda. Mag-yaw-yaw tayo. Di ba? Hanggang alauna tayo, Ping. Di ba, Ping? Wala. Gusto ko kasi walang nakakarinig sa atin. Di ba, Ping? Hindi mo lang yung viewers. Bahala sila. Di ba? Ano ba nangyari? Nagkadawala ang viewers? Ayan mo. Andito naman ako. Di tayong dalawa magla-live. Diba? Kaya tayo mo. Dalawa lang tayo, di ayaw mo nun. Tinan mo, patasin natin yan 10. Bahala ka lang makaperate dyan. Copyright nga, hindi atay. Pero narinig mo? Mahina. Pero maganda yan, no? Parang nagpapatugtog ka. Yung boses ko malakas. Okay, okay lang. Stuck on you. Having you in my soul that I just can't lose. Parang hindi ko naman kaya. Hindi ko kaya, Ping. Puro naman matatas kung napipili kong kantahin. Hindi na ako kakanta, Dami mo Ping. kasabay kasi. Madami daw akong kasabay, sabi ni Hatsorba. Sino mga Ay, kasabay ko, bahala Abo? na. Sabi ni Hatsorba. Hatsorba, mega shout out. Ha? Hayaan mo, dalawa lang naman kami ni Ping. Yan. 4 na lang, oh. At least, maganda yan. Di ba, Ping? Gusto kong kumanta ganito kasi maliit lang yung tao. Sige. Nasa kilala mo na kaya. Kay tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayon nakita ka, hindi ako papayag. Sa piling ko'y mawalay pa. Mawalay isa. Matas naman, Ping. Ha? Ay Nalang mataas, susundin Abo. ko. Wag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang. Okay na. Tuloy mo na yon. Pag-ibig ko sa'yo, di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iba yung buong buhay ko, inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Puro man tayo kalakuhan nito, Abo. Sige, ikaw naman kakanta mamaya, Ping, ah. Ang akala ko'y kay pangarap lamang, di makikita at di masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay,
aking mamahalin at di paluluhain. Awitin mo. Ganito pala gusto ni Abo. May bisita ka na, Abo? Uy, Ping, matulog na tayo. Hinahanap ako. Bakit? Hinahanap kasi ako. Pero hindi ako Ano, umiiyak. ano? Hinahanap Ano? ako. Lilo? Hinahanap ako. Lilo? Yung kamit ko. Yung kabit mo? Hinanap ka ng kabit mo. Sige na, mag-end na tayo. Giata, ikaw ba? 6 million in the house. Salamat, guys. Magpatugtog tayo Hindi, ng wag insomnia. ka Aboy muna ko na kaya mag-end. ako ano? Mamaya pa. Niluloko lang kita. Sige na. Eh, bakit ba Sa taas nagtago yan. ka? Pag nagkasama... Ha? Bakit nagtago ka? Makita nyo kasi yung baby ko. Alam mo Andyan yun. ba? Andyan yung kabit mo? Andito kasi siya. Andito yung kabit ko. Oo. Hindi, harapin mo na siya. Hindi pwede. Kasi Bakit? yan, tinatago ko. Tinatago ko siya. Hindi ko pwedeng ano yan. Giyate ka, Abo. Magdalawang Nandun si oras na Absorba, akong may galap nag-live sa kasi ka na. Absorba. Ito pa lang ni Abo, walang tao, magko-concert siya. Oh. Oo nga. Ano mo? Magko-concert Saan? ako Hindi ko pag walang makita. tao. Diyan. Mamaya. Harapin mo Ikaw na ano naman mo, kakanta 11 na tapos din. susunod ako. Ikaw muna ang kakanta. Tapos susunod ako. Para tayo, ano na ito, pagtatawanan tayo nila. Giyate, ang dalawa, ano Tignan ba mo, nangyari sa dalawa mag-aanim na. natin? Pag mag-10 na, saka natin patayin. Sige na. Giyate ka, Abo. Sige na. Lakas ng trip mo. Giyate ka. Ikaw na lang kumanta, kaya mo yan. Sige. Pero doon na narinig mo yung ano? Narinig mo yung kanta ko, hindi? Kunti lang. Anong konti lang? Hindi malakas yung ano? Hindi, mahina. Yan kasi hindi ako nakabiit. Kung nakabiit ako, maganda sana. Tinago ko na kasi. Pero malakas yung boses ko, yung tugtog, mahina, ganon. Oo, malakas yung boses mo, tapos yung tugtog mo mahina. Oo, lakasan mo ng konti.
Pangako sa'yo, hindi nagbabago. Mahal, iwaksi mo, pangamba na puso mo. Walang mahalaga, kundi ikaw lamang giliw. Tanging ikaw lamang ang buhay ko. Yan. Kahit ano paraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano ang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas ang pag-ibig, sigaw ng puso ko. Ibig ko sa'yo, ipaglalaban ko. Hindi mahalaga, magdusa man ako. Ang tanging pangarap ko ay ang pag-ibig mo giliw. Ikaw lagi ang sigaw ng puso ko. Kahit ano pang nakaraan mo, walang sino mang makapagbabago. Tapat ang pagmamahal ko, sa'yo giliw ko. Kahit ano pang sabihin nila, hindi ito hadlang sa hangarin ko. Wagas ang pag-ibig, sigaw ng puso ko. Okay ba, Peng? Peng, Okay na, okay. Okay na, okay. sure ka, Peng? Lakas ng trip mo. Lakas ng trip mo, Abo. Happy birthday. Ano? Nasaan na siya, Chorba? Nakatulog na sa kanta mo. Kung lang parang natutulog kayo lahat sa na ano, kanta ko. Puro nga sila tahimik ngayon, Abo. Ayan mo kung maganda ngayon, tahimik, tapos kumakanta ako. Lakas ng trip mo, Hanggang ba? ano sila, umalis sila. Yeah. Hindi si Bicolana. Umakit si Bicolana. Nahiya ka. Umakit si Bicolana. Mega love shoutout po Baby sa lahat. frozen Tapos na tears, kiss my heart through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Ano, ba't nakatingin ka? Ba't nakatingin ka? kakain. Sabi ko kain tayo. Ah, okay. Lakas ng trip ni Abo, Pem. Makanta na siya. Give you my heart forever and ever. No arms can never hold you. Pinagtitipan ko si Peng kasi walang tao. Tingnan mo, naka half hour na tayo. Ayos ah. Bakit? Narinig mo, malakas yung boses dyan? Yung tugtog? Hindi naman. Ang hina. Mahina nga. Malakas Wala ang nga trip akong ni gilid. Hindi Apo. ako nag-ano.
Main lako. Saka siya nagsakat. Pasiway. Dahil ka muna mag-out. Bakit ang, Out ang, ka na? ang layo mo kasi sa camera? Ang layo mo sa camera, pangalan nun, Bicolana. Oh. Nalaglag na. Ba't nawala siya? Nalaglag. Na. Inalis na. Magtitripang ka ngayon. Nasaan na si Atyor ba? Tayo na lang yun nandito. Lakas ng trip niya. Biyatay kayo ba? Ayaw mo, inakitan kita tapos kumakanta ako. Kahit sintunado ako. Happy birthday, Abo. Diba? Tulog na ako. Sabi ni Atyor ba? Hindi na kinaya ni Atyor ba? Kumakanta ako tapos iniwanan mo ako. Babawi ako sa'yo. Bastos ano? Kung kailan ka kumanta, iniwan ka. Bastos ano? Kaya Maaga pagising ko bukas, 6 a.m. 6 a.m. Sige ne. Say? Paano? Si Atyor ba? Pag-ibig ko sa'yo. Paano naramdaman? Tibok ng puso. May biig kasi Puro hindi naman ginagamit. kasi andun nakakarton. Nakakarton na. Karton talaga? Yan. Ayoko na kasing Bakit malakas sa inyo pag nagbe-video okay kayo? Kasi itong iPad mahina siguro yung Pag kumakanta kami malakas, Abo. Oo. Saglit, saan ba? Dito ako. Sa laptop. Subukan ko baka malakas. Saglit lang, Saglit lang, ilipat ko doon ako kakanta sa Sige lang. Laptop. Maturog tayo mga laona, ha? Walang tulugan. Sige, atay ka. Pag matulog, mapalo. Gisingin ko ang Pilipinas. Ang nila doon. Bakit nag-close cam siya na Bicolana? Mag-open cam ka, Jennifer. Kumakain daw, kaya nahihiya. May limaling nakikinig sa'yo. Mag-open cam ka ba? Saglit lang ako yung sa laptop. Sana maganda. Parang pangit naman ng boses ko kasi. Parang palaka. Palaka ba? Palaka talaga? Yatay ka. Sabi nga nila, pangit naman ang boses ng kumakanta. Umalis na lang kami. Di ba, Peng? Okay lang yan, Abo. At least, yun lang. Ako kumakanta. Saglit. Yan, nagpakita na si Peng Bicolana. Diba, Peng? Ayan, giatay. Parang maluwag masyado naman. Ay, maluwag. Nasisilaw ako. Saan ba yung mouse ko? Walang tulugan, Peng, Huwag kang umalis dyan. Natin kita pag umalis ka. Habang maliit yung mo, yung viewers mo. Saglit lang. Ko yan. Saglit lang. Pat! Mabalik ako. Wait lang. Mag-charge lang ako ng kaunti. Sige, mag-charge ka na. Mag-charge lang ako ng kaunti. Mamaya pa kayo mag-out, ha? Mamaya kayo mag-out.
Di ate kayo ba? Sige. Hindi niyo papag-auto. Charge lang ako ng kote. Lakas ng trip niyo ah. Mm-mm. Lakas ng tama niyo. Kasi pa, Sabi ko, 2 hours lang pagtripan ako. ka namin. Sino Nagtawag. ako? Ako ba? Uy, Mag-charge mo na ako. Oo. lakas ng tama niyo ba? Andyan ka lang kasi kanina, sabi mo nalulungkot ka. Yan. Si ate, Ngayon, anong titirahin oras na kita. abo? Abo, anong oras na bukas naman? Patay ako, abo. Baka ka dyan, Phil. Sabi mo, Abo, nalulungkot bukas ka, naman. Tuloy natin bukas. Sabi mo, walang latang-lata yung mga tao dyan. Bahala na akong boses pala ako dito. Basta Ano to? babantayan Comes kita. like really spring. Really, salamat. Really, thanks for coming. Bicolana mega love shout out from Billy. Hot Chorba. Abo. Ngayon, hindi ko na makahanap yung kantahin ko ngayon kasi maingay ka. Abo, bukas naman. Patay ako, abo. Ako ka. Bahala ka dyan, patayin mo. Hindi na ako magpapakita sa'yo dyan. Hindi na ako akyat. Lakas na trip mo. Lakas na trip mo sa akin. Okay. Kasi bahala ka dyan. Natatawa ko nang marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Gusto mo yan? Kanta na yan, Peng. Lakas na trip mo. Happy birthday. Para kasi yan. Lakas ng tawa mo. Asan siya, no? Ikaw ang dahilan kung ba't may buhay ang kulay. Ganon. Ganon. Ganon ba? Ganon yan. Marapunik ba dyan? Ha? Masan na si Hatcher pa nandyan pa nakabantay? Wala na, matulog na nga daw siya kasi maaga pagising niya. Ano na sa kanila, alas 12. Maaga pagising niya, alas 6. Pag ika'y nakikita. Ha? Ano daw? Maaga pa ang gising niya bukas, alas 6. Gusto mo nang mag-enping? End na tayo bukas naman. 11 na ba? Lakas na trip mo sa akin. Mahalo ka pinga. Tamsakan ko. Wala na akong nagtamsak tayo. Tapos, ano? Lakas na trip mo sa akin. Umanda ka sa akin bukas. Hindi na ako akyat kasi marami ng tao. Yatay ka. Yan, narinig mo na. Sabi, i-connect ko sa speaker ko. Para mas malakas. Ito, narinig mo to.
The best. Thanks for coming. Mega love shout out. Wala akong naririnig, Abo. Sige, lakasan ko. Lakasan ko yung volume. Kapatid, Big lang po. May speaker ako dyan. Nasa po kasi. Salamat po sa pabiji. Ba't kasi namatay? Tipan ka ngayon. Ha? King. Gusto mo na matulog, King? Ha? Oo. Huwag kang umungol dyan, Oo. uy. Gumaganyan ka. Huwag kang umungol. Tumakanta ka, umungol ka naman. Huwag kang umungol, King. Baka tatawag si Rambo, kaya... Ay, sorry. Tatawag ako mamaya sa'yo. Kaibigan naman kita eh, kaya... Pwede akong tumawag sa'yo. Diba, Peng? Abo, yung comment ko basahin mo ba? Yan. So, kasi nag-live ka, tapos pumasok ako, tapos papalayasin mo na ako ngayon. Dalawang oras ako yung mahigit anong oras. 2 kalahati na ako kung yata. So, kasi, tinawag-tawag mo ako. Pinapakyat mo ako. Ngayon, mag-1 oras ako magtambay sa'yo. Yata. Hindi mo narinig? Wala Belly, akong thank you. Wala akong naririnig. Ito. Nakakunik na ako sa wala kasi akong litong-lito sa kapanahong nais mong maling. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundo ginagalawan? Buhay ay sadyang ganyan, suliranin hindi mapigilan. Narinig mo na, Peng? Yung boses ko lang narinig. Oo, naririnig ko boses mo. Pero yung tugtog wala. Wala. Ate, wala talaga akong biit. Kaya Bukas na lang magbiit ka. Sana. Ito, lakasan ko dito speaker ng laptop. Sana marinig mo. Yan, marinig mo to. Marinig mo, Ping. Oo, konti. Basahin mo comment ko, Abo. Abo, bukas na. Sige na. Sige na nga. Oy, Abo, i-prepare mo yung i-prepare mo yung biit mo bukas. Sige, mag-biit ka bukas. Sige, Ping. Sige, salamat. Salamat, Abo. Happy birthday. Mag-ano ka? Bukas. Thank you, Ping. Bye-bye. Salamat. Tomorrow. See you tomorrow. Bye-bye. Kasi alam ko naman bye na, guys. Salamat sa lahat. Ay, magpatugtog ka nga, Insomnia. Abo, ikaw magpatugtog ng Insomnia. Bago ko i-end. Saan ko ba patugtugin? Ewan ko, meron ako dito saglit. Saglit, meron ako dito eh. Sige, ate.